Nakita niyo na po, nakikita niyo po itong slides? Okay. Yes po. Yes po. So, growth and development proceed in an orderly sequence. So, sabi, yung una po, growth and development are continuous processes from conception until death. So, nag-start ka from a single cell, okay, and then hanggang tumanda, hanggang nagkaroon ng cell division, hanggang pinanganak ka na po, hanggang naging lumaki ka na, hanggang naging mature ka na, hanggang tumanda po. Wala pong tigil ang growth and development, kaya nga, it is a continuous process. So, nagsimulang tumibok ang puso mo nung nasa tiyan ka pa ng nanay mo, hindi na po yan titigil hanggang mamatay ka. Doon na lang siya uli titigil pag namatay na yung tao. Okay? Next, growth and development proceed in an orderly sequence. Okay? So, mayroon po siyang pagkakasunod-sunod. Hindi pwedeng naunang nag-develop ang paa, ang kamay. Hindi po may sequence po yan. Una ang ulo hanggang pumunta sa palayo. Okay? Next, children pass through the predictable stages at different rates. So, hindi po lahat ng bata sabay-sabay nagde-develop. Meron silang kanilang, they have their own time to mature and develop. So, medyo ibang bata, slow learner, yung ibang bata, mabilis matuto, although pareho naman sila ng age. So, kaya nga, unpredictable yung kanilang maturity. And then, all body systems do not develop at the same rate. So, example po nito is the reproductive system, di ba? Ang pinanganak ka, so na-develop kagad yung, so, unang na-develop yung lungs, yung heart, and then at the time ng puberty, dun palang na-develop ang reproductive system. Kaya nga, all body systems do not develop at the same rate. Next is development is cephalocaudal. So, nakita nga natin yung baby sa loob pa lang ng tiyan, di ba? Para siyang butete. Unang na-develop daw ang ulo kasi cephalocaudal. Cephalo means head and then caudal yung dulo. So, unang na-develop ang ulo, nakita nyo malaki yung ulo, diba? Para siyang, ayun nga, yung butete, malaki ulo, hanggang doon sa dulo, paliit ng paliit. Hanggang ma-develop na pati yung paa. Okay? Kaya nga, development is cephalocaudal. Another principle, development proceeds from proximal to distal body parts. Ibig sabihin, from near to far. Okay? So, mula, diba ang bata, dadampot yan sa tabi lang niya. Okay? And then, hanggang lumayo na ng lumayo. Yan, nade-develop na yung kanyang grasping or yung kanyang pag-abot, yung kanyang reach. So, yun ang example na pwede kong ibigay sa inyo. Okay? Development proceeds from gross to refined skill. So, di ba dun sa MMDST, nakita nyo yung mga example doon, yung bata, when the child grasps the cheese curls or yung cheese curls, diba, dadamputin niya, buong kamay ang gagamitin niya. Pero as the child grows older, nagiging refined na ang pagdampot niya. Diba, ginagamit niya na yung kanyang thumb as well as doon sa kanyang index finger. So, from gross to refined skills. Okay? So, sa paglakad niya, diba, una, pahakbang-hakbang, pabuka-buka ka, paghahakbang siya, hanggang kalauna nagiging refined na yung skills, lumalakad na siya ng maayos. Okay? So, next is, there's an optimum time for initiation of experiences or learning. So, ito po yung kanya-kanyang oras po sa pag-mature ng bata based on the experiences na natututuhan niya inside their home or provided by parents sometimes. Okay? Next, neonatal reflexes must be lost before development can proceed. Ano po ba example niyan? Example is the extrusion reflex, di ba? So, kailangan munang mag-fade yan before you introduce food. Kasi kung hindi, lahat ng i-introduce mong food sa kanya, iluluwa niya. So, kaya kailangan before you introduce food, ala na yung extrusion reflex niya. Okay? Next, a great deal of skill and behavior is learned by practice. Ito nga sabi natin kanina, yung bata, kailangang lumakad, mag-start muna siyang mag-crawl hanggang tumayo, hanggang lumakad na siya. So, by practice, natututuhan niya yung isang skills. Okay? So, yun po yung principles ng growth and development. Okay? Next, factors influencing growth and development. So, ito po yung mga factors na naghihinder bakit hindi kagad nagde-develop ang isang bata. Okay? So, genetics. So, when you say genetics, can you give me an example why
why genetics is a factor that influence the growth and development of a child. Can you give an example? Anybody? Height. Yes, who's that? Height po. Height, okay, yes, the height. So, sino po yung nagsasalita? Bagaforo. Bagaforo, okay. So, yung height. So, yung bata, kahit anong gawin mong painom ng, ang tawag dito, painom ng mga growth ball. Di ba? Nauso dati yan, yung growth ball na yan. Kahit anong painom mo, kung talagang ang lahi niya is maliit, maliit lang talaga siya. Di po ba? So, kung maliit ka, nag-asawa ka, maliit din na pangasawa mo, syempre, ang anak niyo magiging maliit. So, wala na kagad yung chance na makasali ng Miss Universe. Yung mga anak mo, kahit anong ganda nila, wala nang chance yung pagiging Miss Universe nila, di ba? Because of the genetics, okay? So, siguro, patalinuhan na lang, gano'n na lang ang mangyayari sa kanila. So, that is a factor that influence growth and development, di ba? Maganda sana kung magiging successful sila by means of kung ano yung interest nila. Kaya lang, by means of genetic, dun pa lang po, nakaharang na, nagiging factor na, okay, for the growth and development. What about the gender? How does it influence the growth and development? Ano ba yung gender na yan? Ano ngayon kung babae or lalaki? Di po ba? Ano po ba ang gender? Female and male. So, okay, sa babae. What about the girl? Ano po ba kung babae? So, what about? What about kung babae? Can you give me an example? Different hormones po. Okay, sa hormones. Opo, hormones kasi mas marami ang iba ang hormone ng lalaki sa babae. Sa lalaki, testosterone that makes them more male, di ba? Mas malalaki, di ba? Ano pa ang lalaki? So, mas mataas kung kukumpara natin kung sa height. O nagsimula na tayo sa height na tayo mag-concentrate. Mas mataas ang lalaki kaysa sa babae, di ba? So, kung for example, papasok sila sa trabaho at kailangan ng height limit, so, bagsak kagad ang babae when it comes to height. Okay, sa babae naman, or mas malakas ang lalaki. Diba? Kung mag-apply kayo ng trabaho, yung lalaki mas matatanggap kung kailangan strength. Diba? Yun po yung pagkakaiba, nagiging factor sa growth and development. Okay, pag kailangan ng, sa trabaho nga, yun nga, sa height pa lang, bumabagsak na. Dati kasi sa nursing, i-relate ko na lang sa nursing course, merong height requirement kapag mag-enroll ka ng nursing. Dapat sa babae, 5, sa lalaki at least 5'4", parang ganyan, 5'2". Kapag wala ka po, hindi ka pumasa dun sa height na yan, hindi ka tatanggapin as a nursing student. Kaya dati, matatangkad ang mga nurses, pero ngayon kasi, marami nang maliliit, hindi na nire-require ang height. Ang labanan ngayon, basta may pera ka, makakapag-aral ka, di po ba? So, wala na pong discrimination when it regards to height. Pero still, pag gusto niyo po magtrabaho, for example, di ba, sa mga airline companies, they need yung height requirement, yung reach mo, di ba? Kapag kunwari gusto mo maging flight attendant or flight nurse, pag babae ka at hindi mo naabot yung sa ulunan, yung lagayan ng bagsak ka po kagad doon. So, kailangan may reach ka, maabot mo yon. So, may nakwento kasi sa akin isang nurse na nag-apply siya, flight nurse. Pumasa na sana siya, kaya lang, nung tinest yung reach niya, kasi since 5 lang siya or parang hindi siguro siya 5, medyo maliit siya sa akin, mga 4'11". Nung tiningnan yung reach niya, hindi niya naabot, hindi siya natanggap. So, kasi marami siyang kakompetensya na mas matatangkad sa kanya. Okay, so that is for the gender. Okay, next for the health. Ano kaya? Ay, sino yung nag-recite po kanina, yung lalaki? Hindi ko kasi kilala. As you recite, you have to state your last name first. Sino po yung isa na lalaki nung nag-recite ng sa gender? Lelina po. Okay, Lelina. Okay. Okay, what about the health? Okay. So, sino po yung nagsasalita? Cruz po, Juliana. Cruz Juliana. So, what about the health? Dwarfism po, ma'am. Related po sa height. Okay, ayan. Sa height. Okay. So, sa height, so pag maliit ka, syempre, kung dwarfism, syempre, hindi naman natin dinidiscriminate yung mga unano sa Tagalog. Kung hindi, yung chance nila
na magkaroon ng mas magandang buhay is mas maganda sana kung hindi sila dwarf. Pero marami rin naman po sigurong successful na mga may sakit ng dwarfism, disability na dwarfism. Anyway, hindi naman yung disability, parang hindi lang siguro ganun katangkad sila. So, yun po. Hindi ko naman inaano sila sa dwarfism. Pero yung opportunity po kasi, mas okay kung normal yung height. Yun ang po ang after ko. Okay? So, next is the health. What about the health? How come it becomes a factor that influence the growth and development? May nag-invite? Okay. So, what about the health? Sa nutrition. Yes. What about... Sino po yung nag-recite sa nutrition? Maglalang. Ano po? Maglalang? Okay, maglalang. Okay. What about the nutrition? So, kung malnourished ang bata, di po ba? So, kung malnourished ang bata, ano mangyayari? So, hindi rin po ganun ka-healthy siyang mag-isip. Di po ba? Kung yung katawan nga niya, hindi nasusuplayan ng proper amount of nutrients, what about more? The brain, di po ba? So, yung health. So, hindi siya ganun kabilis mag-isip. Okay? Hindi ganun kabilis mag-isip ang batang unhealthy, or especially kung sickly or sakitin ang bata, di po ba? Kunwari, bata pa lang may asthma na. Paano niya kung ang hilig niya is sports, di po ba? Or volleyball or basketball, hindi na siya kagad pwede dun sa sports na yun kasi baka tumatakbo pa lang, hinihingal na siya. So, it is a factors para ma-develop siya into a good, into a mature and a healthy person. So, yun po, yun sa health. Okay? What about intelligence? Bakit po factor yung intelligence sa growth and development ng isang bata? Kung may delay po. Yes, sino po ito? Kapis po. Kapis. You recite your surname first para hindi ko natatanungin. Kasi hindi ko naman kabisado ang mga name nyo. Ay, ang mga boses nyo pala. Okay. So, yung mga mentally retarded, di po ba? So, retarded nga yung kanila mag-isip. Kaya, wala na kagad opportunity. So, it affects the growth and development. Okay. So, yun nga yung nawawalan kagad ng yung mga batang or slow learner, di ba? So, yung mga kasaba niya, the same age, pero naiiwan siya. So, naapektuhan po yung kanyang growth and development. Pero, mabalik po ako dun sa height. Kasi, parang meron akong article na nabasa, yung intelligence daw po. Kapag matalino ang tao, hindi lumalaki ng matangkad. Kaya pala matangkad ako. So, yung intelligence, kasi katulad ni Jose Rizal, makita mo, di ba, maliit lang siyang tao. Pero napakatalino niya. Marami ko nakitang intelligent person na hindi sila katangkaran. So, ewan ko lang kung totoo po yun, kung may research about that. Nabasa ko lang po yun kasi sa isang article. Okay? Next is the temperament. What about the temperament? Ako po. Yes, who is Castillo? Okay? Ano po, how one person po behave and as well as the personality po ng person. Oo, nung bata, di ba? Yung temperament. May temper tantrums yung mga bata. So, tingnan natin yung mga tantrums, temper tantrums ng mga bata, yung mga tantrums nila. These are the categories of temperament. Okay? So, meron tayong tinatawag na easy child, the intermediate child, the difficult child, the slow to warm up child. Okay? So, nasaan kaya kayo dito sa apat na ito? So, sa category na ito. Pag sinabi nating easy child, can easily adapt to a situation, mostly have positive moods. Ito po yung madali silang patawanin, di po ba? Madali silang utuin, bigyan mo lang ng laruan, tatawa na kaagad, madali silang makipag-socialize, madali silang makipag-friendship sa iba, di po ba? So, yun po yung easy child. Happy child usually sila. Laging nakasmile. Walang time na hindi sila nakasmile. Okay? Minsan kahit na napapagalitan na ng mga magulang nila, di ba? Nakatawa pa rin sila, nakabungis-ngis pa rin. So they are the easy child. They could easily adapt dun sa situation. Okay? Parang sa kanila lahat happy moments. Okay? Next is the intermediate child.
Ano po ba yung intermediate child na yan? With some characteristics of easy and difficult child. Meron silang characteristic ng easy at meron ding characteristic ng difficult. Okay, so minsan may time silang masaya, sociable, may time din namang pag-stress sila, siguro difficult child. So marami namang ganun, di po ba? Hindi naman lagi happy. Okay, next is the difficult child. So ano po yung mga difficult child na yan? Anong kanilang description? May irregular habits sila. Okay, hard to please, withdrawn. So, withdraw rather than approaches to new situation. So, ayaw nilang makipag-socialize, di ba? Bigyan mo na ng laruan, umiiyak pa rin, utuin mo na, still, ayaw pa rin nilang makipag-socialize. So, laging mag-isa. So, they are difficult child. But, hindi naman natin sinasabing abnormal po ang difficult child. So, yun lang po. Paano natin sila i-approach kapag ang bata is difficult child? May na-encounter po ba kayo sa MMDST nyo na difficult child? Hard to please, di po ba? And next, the slow to warm up child. Okay, fairly inactive to respond and slowly adapt to new situations. So, ito yung parang slow sila. So, bago mo matagal na utuan or matagal na nalaruan, bago mo makuha yung kanilang attention or yung kanilang yung kanilang trust, di po ba? Usually, sa mga batang nasa ospital, yan, slow to warm up child. Titignan ka muna nila kung may dala kang karayom, okay? Or mabait ka bago sila makipag-cooperate sa'yo. So, yun po, the slow to warm up child. So, dapat isip kayo ng mga approaches na appropriate sa mga ganyang klaseng bata. Hindi ba kayo nahirapan during your MMDST sa mga batang na nakausap nyo? Are you all done with your MMDST? Tapos na po. Okay, hindi kayo nahirapan. Hindi naman po. Okay. Magagaling kasi kayo. Nakikita ko naman magagaling kayo. Ang gagaling nyo nga. Sabi ko, nakukuha kagad niyo yung trust ng mga bata. Kasi nung may na-check nga ako, maayos siyang nakikipag-cooperate agad yung bata. O ewan ko kung tinakot nyo yun bago kayo mag-video. Okay. Next is the environment. Okay, so environment is one of the factor for the growth and development. So what about the environment? The socio-economic level. Ang aking example dito is the children born from a poor family. So what about this? Can you give me an example of that? Kasi sa mayaman. Sino po? Villanueva po. Okay, Villanueva. So, usually po yung mga bata pong nasa poor families, inadequate nutrition po yung naibibigay. Yes, opo. Lalo na kung big family sila, di po ba? For example, six children. Tapos, ang nagtatrabaho, yung tatay lang. Tapos, hindi pa permanente ang trabaho. Parang pasulpot-sulpot lang ang trabaho. Tapos, napakarami niyang anak. Paano po madedevelop ng maayos kung ang pagkain binibigay hindi sapat, di ba? O hindi makapag-aral yung ibang mga anak, nag-aaral lang yung iba hindi nag-aaral. Kasi nga, because of the socio-economic level, they belong to the poor family. So, syempre, hindi naman natin maiaalis talagang in reality, merong poor family. So, I myself, came from a poor family. We are 8 children in the family and I am the youngest. So, lahat po kami nag-aral sa public school. Okay, so yun po, hindi ko naman masasabing maganda yung school na napuntahan ko, kaya nga sabi natin pag public, di po ba? Kasi nagturo ako sa public, nagturo rin ako sa private, itong college na, itong sa nursing. So nakita ko po ang differences. So yung mga bata na nasa public school, kasi sa school nursing, sa pag nag-duty, meron tayong tinatawag na school nursing wherein you are exposed sa mga bata sa elementary. Tinitignan namin kung paano kayo magturo sa mga bata. So, ang area po natin dyan is mga government school. So, nakikita or na-identify namin yung mga batang nagpa-participate, maayos ang itsura. Okay, maayos yung itsura nila, maayos yung pangangatawan. Pero yung mga batang saglit lang po saglit, merong muna tayo. Lagi na lang tayong merong advertisement. Saglit lang po. Okay. Kasi yung aircon namin nasira. Kaya kukunin po. Pero teka kasi dadaan sila yung kukuha ng aircon. Okay. So sige po, itong sa socio-economic level, ituloy ko na muna po. Okay.
yun nga po, the children born in the poor family. So, naghihinder po yung kanilang growth and development. Lumi, papasokin mo na lang. So, Andoon niya sa diba? okay, for the parent, meron po ba additional for the socio-economic level? So, yun nga, nakikita namin sa mga batang nandoon sa government school, papasok sila sa school, hindi nag-aalmusal. So, ang nangyayari po, pag upo dun sa classroom, nakatingin sa teacher, pero hindi naman po nag-iisip. So, paano po nila makaka-relate dun sa lecture ng kanilang teacher kung hindi sila nagpa-participate? So, kailangan po, kasi papasok po kayo. Sorry. Saglit lang class ha. Meron ano. So, kailangan po ng proper nutrition kapag ganun. Hindi po ba? Para makapag-isip. So, socio-economic level affects the growth and development of those children. So, we encourage parents na at least bago papusukin yung mga anak nila, dapat pakainin muna. Para ba mayroong gasolina yung ulo o yung utak nila makapag-participate po. Okay, yun lang po yung na-observe namin during our school nursing. Okay, next is the parent-child relationship. Do you have any example for this? Do you have any example? Parent and child relationship. What about this? Does it affect the growth and development of a child? Paano ko? May parents po na workaholic. Okay, mga child from a workaholic parents. So, sino po ito nagsalita? Maglalang po. Maglalang. Okay, maglalang, nakakailang ka na. Dalawa ka na, ha? Okay. Ay, hindi. Isa ka pa lang pala. Okay. So, what about the children came from a alcoholic parent? What about? Nagkakaroon po ba ng close relationship? What happens? Nalalayo po kasi nahihirapan po mag-develop sa sarili. Opo, parang nagkakaroon po ng doubt or parang nagpo-frustrate ang bata kasi she expect na ang bahay is the security, di ba? They think that the home is their place na secure, di po ba? So, yun po ang kanilang isip. So, saglit lang. Saglit, ha. A minute lang, saglit ha. Ay. A minute lang, saglit ha. May tatanungin lang kasi ko dun sa kumuha ng aircon. Ay, Genesis, tanong ko kung kailan yun ako babalik. Ay, pura kayo. Bayad yan sa... Paano po yan kung sige po, lapat yung... kung hindi po sira yung niya, prion. Prion po ba kagad? Ma-check niya kung ano po yung sira. Sige, tanungin mo na lang, Genesis. May saglit lang, may lecture. Aray ko, Diyos ko, ano ba naman to? Lagi na lang dito sa section na to. Maraming istorbo. Yomi, putok mo nga sa akin electric fan muna. Patay may ilaw dyan sa CR. Ano section ba? Section D. Lagi nila. Pasensya na po, lagi tayong may advertisement. Okay. For the parent-child relationship, so yun pong ginawa nyo, ayun nga po yung example na binigay nyo. So yung mga tatay na children came from the parent who
is alcoholic. So, napakahirap pong mag-develop ng mga bata na pag ganyang mga situation. Okay? So, pero sabi pa nga nila, the children who receive love and attention thrives better. So, kung problematic na po ang family, so hindi naman natin masasabing lahat ng family. So, wala namang perpektong pamilya. Di po ba? Alam naman natin yan. Lahat po ng pamilya mayroong problema. No family is perfect. So kaya nga minsan, 'di ba, yung mga bata kapag hindi nila na-overcome yung stress, naglalayas, so pupunta sa ibang family. Hindi nila alam yung family na pinuntahan nila mayroon ding problema. So dadagdag pa sila sa problema. So kahit ano pong makita mong family na sobrang saya, nakita mo lagi silang pasyal ng pasyal, still mayroon yang problema. Hindi lang nila kinukwento. Kaya huwag kayong mainggit. It is your choice paano sasaya ang family nyo. Kayo po ang gagawa niyan. So kung mayroon man conflict, kayo rin po ang magre-resolve niyan. Yan. Hintayin yan sa inyong the family as your client. So yan po yun sa inyong susunod na topic tong sa RLE nyo. Yung the parent-child relationship. So hindi po alam ng ibang parent na lalo na yung mga hindi nakapag-aral na parent na yung child nila needs love and attention. Siguro minsan kung super busy din yung kanilang parent, hindi na nagkakaroon ng chance makipag-usap yung mga magulang sa kanilang anak, di ba? Lalo na kung ang trabaho sa gabi, pagdating sa umaga tulog na yung pagdating sa umaga, tulog, tapos trabaho. So wala na pong time or chance na makausap nila yung anak nila. So parent and child relationship is really affect the growth and development of each children in the family. Okay. Next is, do you have any addition for the parent-child relationship? Is there any addition? Pag ano po? OFW po yung Opo. Sino po sila? Penolyar po. Penolyar. So what about if the parents is OFW? So kulang sa attention. Okay. So siguro I myself, kasi parent din po ako, so hindi siguro kasi rin nagigets ng mga bata na yung pagtatrabaho ng magulang nila is para rin sa kanila. Kaya lang nga, di ba, sabi nga ng bata, they do not need the material things, they need the attention. So yun ang usually nagiging problema, di po ba? Kaya nawawala sila ng parang hindi sila napupunta sa tamang path, di ba? Kasi walang nag-guide since ang magulang is nasa abroad, OFW. So ako nga magulang ako, every time na pupunta ako sa trabaho, naaalagaan ko yung ibang bata, pero yung anak ko usually hindi ko naalagaan, hindi ko na malaman kung ano ang nangyayari. Pero yun po ang reality. You need to work hard para rin sa family, para mabuhay yung family. So yun nga lang ang nagiging problema, kailangan ng guidance. So kahit kayong malalaki na, di po ba, kayong mga adolescent na, you really need guidance. Kahit sabihin yung alam nyo na, marami na kayong alam, still yung alam yung tama, minsan mali pa rin, di ba? Minsan yung ano bang mga situation yan, mga scenario na akala nyo tama yung pag-uwi ng gabi. Wala naman akong ginagawang masama di ba? Sasabihin nyo, umuwi lang naman ako 11 o'clock na or 12 o'clock. So sa para sa inyo, tama yun na hindi naman traditionally, kasi kami mga matatanda ni race kami conservative na dapat paggabi na, nasa bahay na. Kasi hindi naman natin alam, hindi naman natin hawak yung kung anong nangyayari sa labas. Kaya nga maraming aksidente, kaya nga aksidente, hindi naman yan pinlano, aksidente. So para maiwasan lang po yung mga ganun. So you still need guidance. Okay? So yun po yun. Na so kailangan nga cooperation din ng family, or siguro maintindihan ng bawat bata yung mga ganong scenario na yung magulang nasa abroad, kulang sila sa attention. So parang nagkakaroon ng fixation. They still need the love. Hindi sila makamove up into another step. Okay? Kasi they're still looking for something. Okay? So yun po. Meron pa po ba for the parent-child relationship? Yes po. Sino po to? Pilapil po. Okay, Pilapil. Yung kapag po lagi po nag-aaway po yung parents po, syempre po nakikita po ng bata, nagkakaroon po ng
trauma po yung bata. Opo, ayan. Nakita po nilang na-out din. Opo, imbis na yung bata lumapit sa magulang, nagkakaroon na ng takot kasi lagi silang nag-aaway, nagmumurahan, di po ba? So sabi nga natin, no family is perfect, walang perfect. So siguro pwedeng kausapin ng anak, so especially kung adolescent na ang anak, pwede nilang kausapin ng kanilang parents. Siguro masosolve naman yung conflict. Sabi nga natin, it is the family's choice na magkaroon ng ganong klaseng pamilya na pwede namang i-correct kung mag-uusap-usap lang. So siguro very traumatic yun sa isang bata, may makakita ng ganong magulang. So marami po ako naririnig na mga ganyan sa mga sa ibang lugar, especially pag nagko-community kami sa mga batang, kasi minsan nagkakaroon kami ng children's class, umiiyak sila, o ba't ka umiiyak, so nag-aaway kasi yung parents, so yun po. So nakikita nyo as a nurse, as a student nurse, kung ano yung tama, kayo magiging future parents din po kayo. Ang pagkaanak hindi yan biro na basta inilabas mo lang, mabubuhay na siyang mag-isa. Kailangan niyang i-guide, kailangan niyang love, na affection na kailangan bago siya mabuhay ng maayos. Diba? Katulad nyo, you are raised properly, nag-aaral kayo, di po ba? Kahit na hindi naman natin masasabing walang problema, talagang alam nating maraming problema sa paligid. Kaya lang ang ano rito, ang solusyon, yung conflict, harapin, pag-usapan at ayusin, di po ba? Para maging maayos or smooth. Lahat naman may problema. Walang pamilyang walang problema. Mas makukulay pa nga ang problema ng mas pamilyang mas malalaki at mas mayayaman. Okay? So, yun po. So, sino po yun? Nakuha ko ba yung name mo? Miss, ano? Sino ba siya? Hirap pilapil. Oo, nakuha. Ano ko na po. Na-add ko na. Okay, so that is for your parent-child relationship. So, kaya, yes? Yes? Tsaka po, di ba po, yung iba pong ganyang setting ng family, yung mga lumaki pong ganyan na mga bata, akala nila minsan normal lang na ganun yung family setting. Okay. Oo, akala. For them, ganun yung kinalakihan nila. opo. Yun nga, pag nakalakihan nilang ganun ang setting, dadalhin din po nila yan sa susunod nilang family. Kaya nga hindi matapos-tapos yung ganong klaseng scenario. Kasi nakita nila, nakamulatan nila, akala nila normal, and then pag nagkapamilya sila, mangyayari rin po yun, na-adapt nila. So, as much as possible, tayo, bilang nurse, mag-advise tayo sa kanila. So, na yung ganun po, we're going to explain kung ano po yung normal na dapat, na hindi ganun ang isang pamilya na pwedeng i-correct, na hindi na ma-stuck na laging ganun na lang. Pwedeng i-correct. It is their choice, diba? Para maging masaya. Sabi nga, kung gusto mong ganyang pamilya mo, it is your choice. Kung gusto mong maging happy, you can correct. You can correct your the situation. Pwede mong i-stop doon sa pagdating sa'yo. Okay? So, yun po yun. Okay? Nakuha ko ba yung name mo? Sino po sila? Si Pilapil pa rin po ba siya? Nero po. Po? Nero po. Nero. Nero. Oo, Miss Nero. Okay, thank you, Miss Nero. Okay, additional for parent-child relationship. So, doon pa lang po, mahirap na magkaroon ng growth and development kasi parang na-stuck, parang nagkaroon na kagad sila ng inferiority. Hindi na makamove up into next level. Imbis na magiging magaling sana sila sa school, since feeling nila inferior sila than the other children, doon na lang sila nagsesettle. Mahirap nang siguro pwede rin siyang makarecover, pero talagang effort ang gagawin niya para mag-turn siya, ang personality niya into a good. So nasa sa kanya naman po yun, nasa tao naman yun, kung paano niya babaguhin ang sarili niya. Kung meron kang inferiority complex ngayon, pwede mo po yung i-improve. Like me, nung I was a student, mataas din po ang inferiority complex ko kasi I'm from a poor family. Sabi ko nga sa inyo, we are 8. Hindi po kami mayaman. Ewan ko lang po, siguro binless ako ni Lord ng napakaganda na nakatapos ako sa pag-aaral. Kasi sa aming family, we are 8, dalawa lang kami nakagraduate ng college. So, hindi po nabigay sa akin yung talagang blissful na pamumuhay. So, talagang umakyat po kami sa hirap. Ang hirap-hirap po nang nangyari sa amin. Kaya,
yun po. Pero naging blessed na ako, natuto ko, nag-aral ako. Takot ako nung mag-report sa school kasi nga may inferiority complex ako dahil ang feeling ko, yung mga kaklase ko lang na mayayaman, magaganda, ang pwedeng mag-recite. Ako, lagi lang ako nasa sulok together with my friends na mga kimi rin na may inferiority complex din. Pero as the day goes, natuto ako. Nung nakagraduate ako, natuto kagad ako sa teaching, nahasa ako. Ay, dati mag-report lang, ayoko, ina-absenan ko ang reporting. So, lagi akong incomplete dahil pag nag-report, absent ako. Pero tingnan mo, dito pa ako dinala ni Lord sa pagtuturo. Kung saan ko ayaw, doon ako napunta. Kaya sabi ko, Lord, bakit kung saan ko ayaw, yun ang ginagawa mo sa akin? Siguro to face my fears. Diba? Hindi nga ako nangarap na makatapos mag-aral dahil mahirap lang kami. Ang pangarap ko noon, magtinda lang sa palengke. Pero bakit ako naging midwife, naging nurse? Nakatapos pa ako ng masters ko, sabi ko, Lord, sobrang blessing, hindi ko na hinihingi, binibigay mo pa. Kaya ngayon, natatakot ako, baka mamaya, kasi in-encourage kami sa school, mag-doctorate, baka ako mag-doctorate, ayoko na, Lord, tama na, gusto ko nang mag-retire, sabi ko sa sarili ko. Yun po, kaya magdasal lang po kayo, siguro ma-overpower nyo lahat, or ma-overcome nyo lahat ng stress, or pwede nyo i-advise doon sa mga pasyente nyo na talagang lahat naman ng tao na pagdadaanan yung stressful life. Wala namang nakaligtas dyan. Yun nga lang, it's up to you kung paano mo siya lulusutan. Andyan naman si Lord to guide you. Pero parang naging pari na po ako rito. Okay, next is the ordinal position in the family. What about the ordinal position? Does it pwede bang factor ito sa growth and development ng isang tao? The ordinal position, the eldest, the middle, the youngest. Villanueva po. Okay, Villanueva. So what about Miss Villanueva? Ano ka ba sa So, family? not all naman po, pero usually po yung eldest ay parang napag-pressure po silang mag-mature. Yes. Parang po, yung responsibility po kasi nasa kanila. Tapos minsan yung parents ko po ay, ikaw magpapaaral sa bunso, ganun. Nabigyan ka na kagad ng toka. So, very good naman po. Tama nga po. That is the common sa mga Filipino culture, di po ba? Kapag eldest ka, ikaw ang tutulong kay nanay mag-alaga ng mga kapatid mo. Usually, ikaw ang nagsasuffer. Ang mag-aaral, yung youngest, ikaw maiiwan ka, di po ba? Sa'yo inaasa. Kaya nga bilang eldest, dapat role model ka rin. Hindi lang parents mo, kundi pati sa mga kapatid mo. Di ba? Kasi kung ano yung ginagawa mo, gagayahin din ng mga kapatid mong mas younger sa'yo. Kasi sasabihin nila, kung si ate nga ginagawa, di ako rin. So, dapat kung eldest, dapat i-portray a good role model. Di po ba? So, yun po ang responsibility. So, ibig sabihin yung growth and development, hindi ka kagad makapag-mature ng maayos kasi nga maraming task na nabibigay sa'yo. Hindi ka makapag-grow. Imbis na nag-aaral ka, hindi ka makapag-aral kasi nga yung mga kapatid mo, asikasuhin mo sa bahay, di po ba? Asikasuhin mo rin, turuan sila. So, yun po ang nangyayari. So, yung eldest pala ang malaki ang responsibilidad. So, siguro shout out loud sa mga rito, sa mga eldest. What about sa middle? Mayroon po bang task na naiiwan sa middle na po? Meron po. Sino po to? Sino po? Gadoy po. Godoy. Okay. Ma'am, pagka po mataas po yung age gap po ng middle and youngest. Wari po 10 years. Kailangan po lagi pong intindihin, taasan po yung patient. Doon sa younger naman, taasan ng patient. Oo nga, kasi kapag pinagalitan mo yun, ikaw rin ang pagagalitan ng parents mo. So, okay, pag middle, carry responsibility, pero in a good sense naman na talagang pahabain mo ang pasensya mo. So, nade-develop ka ng mature. Diba? So, at ibig sabihin, yung growth and development mo mas umaaga, diba? Nagmamature ka kasi kailangan pagpasensyahan mo si bunso kasi si bunso, bawal yan paiyakin, diba? So, usually pala, ano ba pinakamaganda youngest? What about the youngest? Meron bang factor? So, pag youngest ka, sa'yo lahat, di po ba? Jesus po, ma'am. Jesus. Jesus ano? Mataming Jesus. Ano po, usually po kasi yung mga bunso, sila po yung napagbibigyan sa lahat ng gusto nila kasi nga po bunso. And yung halimbawa po, merong mali na nagawa yung bunso, syempre mapupunta ko yun sa panganay. So, yung bunso, kumbaga sila yung nagiging VIP ng
family, usually. Pero hindi naman po sa lahat ng pagkakataon. Kasi yung iba rin pong kilala kong bunso, sila po yung palaging napagagalitan. Opo, sila yung utusan. Ako yata, youngest ako, di ba sabi ko sa inyo, I'm the youngest in the family. Ako yung utusan, tagahugas ng plato, di po ba, utusan ng kung bibilin sa labas. O, ano rin kaya yung bunso, di ba? Ikaw rin ang shock absorber pag galit si ate at nakipag-break. So, pag nainis sa'yo, pupurutin ka, di ba? Pangit din ang bunso. So, yung growth and development, may time kasi na enhance, may time din na parang, ano ba ako rito, utusan ba ako, or ano, mahirap din kaya ang bunso. So, yun po. So, hindi nga naman sa lahat ng pagkakataon. Okay? So, yun po, ordinal position in the family, the eldest, middle, the youngest. Yes po. Ma'am, sa ano? Sino yung nagsalita nga? Middle. Basta sa middle. Sino po to? Ma'am, sa middle, ano? Di ba po, Si Godoy po yun, ma'am. Siguro yung kanina. Okay, next is sino naman to? Sino po sila? sasagot pa lang po. Oo, sasagot pa lang. O, sige, go. Ma'am, sa middle, ano? May Yes. mga instances po na pag yung, ano po, pag po may nagawang failure yung, ano, yung panganay po, naapektuhan din po yung future ng middle. Kunwari po, nagloko sa pag-aaral yung panganay. Mahigpit masyado po yung parents dun sa pangalawa kasi iniisip po nila baka daw tumulad dun sa panguna kaya medyo mahirap din po. Opo. So, lahat naman tayo kasi may role and responsibility sa family, di ba? Hindi porkit sinabi mong anak ka, pangalawang anak ka, panganay ka, bunso ka, may kanya-kanya tayong role, di ba? Sabi, para nga maging successful ang isang family, yung role natin dapat gagampanan natin. Hindi lang si nanay at si tatay ang nagtataguyod ng family. Malaki rin po ang contribution ng mga anak. Yung simpleng hindi ka lang maghugas ng plato, nagiging source ng conflict yan, di ba? Pag kunwari, bunso, nakatas sa kanya ngayon, maghugas siyang plato, hindi siya naghugas, nagkakaroon ng conflict yung magkakapatid hanggang sa magkaaway-away na, hanggang minsan nagka-flare up yan, di po ba? Kaya nga yung contribution natin bilang family, we have to be functional. Lahat po kung ano yung responsibility nakalagay sa'yo, you have to do it responsibly. Di po ba? Tulong-tulong para maging successful ang family. Kasi hindi naman kaya yan ng parents lang natin di ba? Hindi lang sila ang kailangan gumagawa ng effort, buong family para maging successful. Di ba? Tulong-tulong. Hindi kaya nga yung trabahong bahay, kanino ba yan? Kay nanay lahat yan. Kaya lang, kailangan nating tulungan si nanay. Kung hindi, mamamatay naman sa hirap si nanay kung hindi natin tutulungan sa gawaing bahay. Di ba? So, may mga kanya-kanya tayong task. So, yun lang po yung aking masasabi sa mga iba't ibang. Kasi minsan, na-stressful na tayo, reklamo tayo ng reklamo, di po ba? So, kailangan natin gawin yun para mabuhay ng maayos. Kahit saan ka naman tumira, kahit mag-abroad ka, kahit mag-isa ka, still lahat ng task na kailangan mong dadaanan mo yun. Maghuhugas ka ng plato, matututo kang mag-aral mag-isa, magluto mag-isa to fit yourself. Diba? Kaya kailangan lang po, we accept kung ano ating role. Kung panganay ka man, gawin mo yung role mo bilang panganay. So, although mahirap nga talaga, madali lang sabihin, pero kailangan, kakayanin natin. At dapat kayanin, di ba? Para maging successful. Yun naman ang ating goal, di ba? To be successful in life. Successful ka nga, yung family mo naman, naiwan mo, masaya ka ba? Hindi rin, di ba? So, kailangan, pag successful ka, kasabay nung aangat ang pamilya mo para masaya lahat. At talagang true happiness ang mararamdaman mo. Kasi yung mag-isa ka lang na nasa taas, yung pamilya mo doon, malungkot in some behind your back or some spot in your heart, hindi ka pa rin masaya. Okay? So, yun po. Parang nagiging ano tong usapan natin, parang iba na, parang nagiging sharing na ito Okay? So, that is the ordinal position in the family. Meron ko po bang idadagdag? Okay? So, next is the health. So, sabi nga natin, na-discuss na natin itong sickly child. So, it's really a big factor for the growth and development kapag masyadong sakitin ang bata. So, ayaw nating sakitin ang bata, kaya nga may nurse. Ayan. Yung pagiging nurse nyo. Sabi ko nga sa inyo, ewan ko, nabanggit ko na, hindi kayo naging nurse dahil gusto nyo makatapos na maging nurse. Diba? Hindi, kundi ginawa kayo ni Lord na maging nurse kasi pwede kayong gamitin sa ibang paraan. Baka ilagay kayo sa isang lugar na wala pang nurse, diba? Kasi maraming nagiging nurse pero hindi nagiging successful in their own field. Napupunta sila sa ibang
sa ibang field kasi talagang wala sa heart nila kasi di ba minsan iba nag-nursing lang kasi gusto ng nanay or gusto nang nagpapaaral mag-nursing sila. So pag ganun po napipilitan lang hindi nagiging maganda yung product. So napupunta rin sila sa iba sa gusto nila. Anyway, maayos din naman. Kaya lang sana kung na-focus sila sa gusto nila, baka mas naging successful din sila. Okay? So yun po. And then nutrition, ayan nga, sabi nyo nga, proper nutrition. Ito po yung na-relate ko nga sa inyo, yung mga batang nasa government school, papasok sa school, nakaupo lang, nakatingin kay teacher, pero hindi nagpa-participate. Hindi nag-iisip kasi nga, hindi nakakain. Poor ang kanilang nutrition. Tawagin man, hindi makasagot, kasi hindi rin umaandar yung utak, kulang sa nutrients. So, yun po. Kaya nga nung mga nag-tutor yung mga estudyante namin, every time bago kami mag-start ng kaaming children's class, nagpapakain muna sila ng biskwit sa mga bata para raw mag-participate. Para naman meron din silang contribution dun sa kanilang output. Okay? So, yun po yung nangyayari nung nag-tutor kami sa school nursing. Okay. Basic division of childhood. Okay, ano ba yung mga division na yan? So, it is the stage and then the age period. So, pag neonate po, ang bata, ang edad nila is the first 28 days of life. So, ibig sabihin, neonate or newborn pa rin sila sa first 28 days of life. Pag infant po, ibig sabihin, or baby, 1 month to 1 year. So, we call that infant. And then toddler, 1 to 3 years old. Okay? And then preschooler, ito yung preschooler, yung mga nasa daycare, kaya nga preschooler. So 3 to 5 years old ang ano yan, ang age. And then school age 6 to 12 kasi at the age of 6 nag-start na, grade 1 na ang bata, di po ba? Kaya nga they call it the school age. And then the adolescent 13 to 21 years, and then the young adult. So kayo saan po ba sa adolescent kayo mostly, di po ba? And then young adult is 21 to 30 years. Ibig sabihin, dito po, ang itatakil ko lang until young adult only. Kasi yung mga matatanda na age, hindi ko na tinakil kasi since ang topic po or ang NCM is only deals with children. Hindi naman hanggang pagtanda. Kaya na-stop po yung ang aking age development doon. Okay, next, the theories of child development. So, ito pong theories na to, tatlo lang itong kinuha ko. Si Erik Erikson, si Sigmund Freud, si Jean Piaget. So, tatlo lang theories of child development. Si Erik Erikson po, yung theory niya nakafocus psychosocially. So, ibig sabihin, paano makipag-deal ang bata sa ibang tao? Paano siya nade-develop through other person? Okay? Anong mga task? Okay? Ang dapat niyang ma-achieve during that stage. Okay, and next is the Sigmund Freud. Si Sigmund Freud, psychosexual naman siya nakafocus. Si Sigmund Freud. And then si Jean Piaget, stages of cognitive development. Ito naman paano mag-isip ang bata mula bata hanggang adolescent yung age. So, yun po. Isa-isahin natin kay Erik Erikson muna. Ito si Erik Erikson, Theory of Psychosocial Development. Okay. So, sa infant, so ito po yung meron siyang tinatawag na trust versus mistrust. Sa toddler naman, autonomy versus shame and doubt. Sa preschooler, initiative versus guilt. Sa school age, industry versus inferiority. Adolescent, identity versus role confusion. Yan po yung mga task na sinabi ni Erik Erikson sa psychosocial stages. So, isa-isahin po natin yan. Okay. Sa infant, trust versus mistrust. Diba? Yung trust kasi, yung tiwala ng baby. So, infants are dependent being. From feeding, bathing, when needs are met and discomfort were relieved, they develop trust. However, when the caregiver is inadequate and inconsistent, mistrust will set in. So, ito po yung example kung naisip dito. Diba yung bata, pag pinadede mo ng pinadede at nabusog, matutulog yan. So, satisfied siya, busog siya. So, pag umiyak siya, ibig sabihin basa at somebody attends to that. So, nag-change ng diaper. So, still, comfortable pa rin siya. So, yung trust na na-develop na every time na may kailangan siya, may somebody will attend to him. Okay, but kung mistrust, paano naman nagkaroon ng mistrust? If something, or siguro nagkaroon ng problema, umiyak siya, hindi kagad na-attend, or iyak na siya ng iyak, or naiwan siya, yung nag-aalaga, hindi siya naririnig.
or hindi siya napapalitan ng diaper, hindi napakain ng oras. So, hindi na-met yung kanyang satisfaction. So, mistrust will set in. Okay? Nawawalan siya ng tiwala. So, pag umiyak ako, nobody will attend to me. Okay? So, yun po. Yung mistrust. So, na-develop. Kapag yung mistrust po na-develop, lahat po na mag-aalaga sa kanya, akala niya hindi na gagawin ng maayos. So, iiyakin lang siya ng iiyak. Nagiging iyakin na siya. Kasi yung needs niya hindi po na met, hindi niya na nagigets yung kailangan niya. So, during that infancy period, importante po ma-develop yung trust. Kaya, dapat kung trust na-develop, wag nang mag-sets in ang mistrust. Okay? So, kaya trust versus mistrust. Nandyan yung tiwala. Kagad dito pa lang sa stage na to, pwedeng mistrust, makalakihan na niya na lahat ng nasa paligid niya hindi katiwa-tiwala or hindi reliable, hindi dependable. Okay? So, yun po. Pero kung ang bata na-met yung kanyang needs, so lahat po ng trust, lahat ng nasa paligid niya, parang trustworthy. Okay? So, yun po yun for the infant. Okay? For the toddler, so kung napasa niya, natiwala na niya during this stage, pupunta na siya sa next stage, the autonomy versus shame and doubt. So, autonomy naman, ano nangyayari? Children wants to do everything alone or being independent. So, gusto nilang sila, or even it is only unwrapping a candy is a big accomplishment for them. But when caregivers are impatient and do everything for them, they will doubt themselves. Okay? So, minsan, di ba, pag bibigyan natin sila ng pagkain. So, itong bata, kasi toddler is 1 to 3 years old. Ayan, gusto nila, sila na ang gagawa para sa sarili nila. Sila ang mag-iisip ng pagkain nila. Gusto nila hotdog, hindi nila kakainin pag hindi hotdog. Di ba, may favorite na sila during this time. Di ba, gusto nila puro hotdog, puro chicken, chicken and chicken, di po ba, hotdog ng hotdog. So, they want to practice autonomy. Okay, independence. Pagkakain sila, gusto nila, sila ang magbabalat. Pag binalatan mo, ayaw na nila. Yun na lang yung candy na yan, di ba? So, gusto nila yun, sila lahat. Pero, kapag nagkaroon ng shame or nagkaroon ng, kaya for example, napagalitan mo, kasi during this period, yung toddler, dapat natotoilet train na sila di po ba? Pero, for example, naihi sila sa isang lugar. Tapos, pinagalitan ng yaya or kung sino man, napahiya sila. Okay, so every time na iihi sila, maaalala nila yan. Diba? Ay, dapat naihi na siya. Hindi na nakaabot sa CR kasi naihi na tumulo na yung ihi niya. So, yun po ang nangyayari. Nagkakaroon ng shame. Or sometimes they doubt themselves. So, pag somebody open the candy for them, baka mag-doubt sila na, ay, hindi ko pala kayang magbukas ng candy wrapper. Diba? Doubtful na sila kagad sa sarili nila. So, siguro ang best approach dito, tingnan niyo muna kung kaya niya magbalat sa sarili niya. Pag hindi niya kaya, you help them. Pero hindi yung ikaw lahat ang magbabalat or you will do the work for them. You will just assist them kung paano gawin ang isang bagay. So, yun po yung sa autonomy versus shame and doubt. Okay, kapag nagkaroon na siya ng independence, so next step na po siya. Okay. So, preschool na. So, initiative versus guilt. So, sa tawag dito sa isa kanina yung autonomy. So, kapag naging independent na siya, pwede na siyang mag-go into the next step or next level. So, from trust, and then nagkaroon na po na siya ng autonomy, and then magkakaroon na po siya ng initiative. Pero hindi naman natin sinabing kung hindi na ma-achieve yung isa, hindi na kagad siya mag-next level. Babalik-balikan niya po yun. For example, yung sa trust. So, binabalik-balikan niya yan kung unconsciously na kailangan mong pagtiwalaan tong taong to o hindi. Nababalik-balikan niya. Or, during that stage, hindi siya na-satisfy sa feeding niya. Nagkakaroon siya ng parang fixation. For example, yung lagi siyang nagtatamsaking. So, yun yung mga nagiging problema po. Kasi, meron siyang needs na hindi na-met during that period or during that stage. Nagigets niyo ba yung ibig kong sabihin? Hello? Yes po. Okay. So, if you want to butt in or meron kayong idea na mas magandang example, you may do so para graded din naman po. Okay. Next is the preschooler. So, preschooler, anong age nga ang preschooler? 3 to
5. 3 to 5. So, bago ito yung mga time na parang nasa daycare na ang mga bata, di ba? Yung mga kindergarten. So, yan na po yung age na yan. So, dito po, ang task is initiative versus guilt. So, dito po, initiative is learning how to do things. When parents gives freedom, support, and opportunity for their children to learn on their own, sense of initiative is reinforced. However, if the child was given a limited movement in the environment, like strict and overprotective parents, or busy to answer their children's questions, then guilt over self will develop. And those children who do not develop initiative will need guidance from others before deciding or doing things. Okay, so yun po yung initiative. Yung minsan daw, example dito, yung nagtatanong ang bata, tapos yung busy si nanay, mamaya ka na magtanong, papagalitan pa yung bata. So nagkakaroon siya ng guilt feeling. Hindi pala ako pwedeng magtanong. Busy si nanay. Sa susunod na may tatanong siya, hindi na rin siya magtatanong kasi baka mapagalitan na naman siya. Diba? Pero kung once na nagtanong siya at sinagot ni nanay ng maayos, so nagkakaroon siya ng opportunity to learn. Di po ba? Nagkakaroon siya ng initiative. Pero once na pinagalitan siya, na-stuck na siya ron. Nagkakaroon na ng guilt feeling kung laging gano'n na lang ang senaryo. Every time na lalapit ang bata, papagalitan. So, baka nga ma-develop yung guilt feeling sa kanya. Okay, so sa guilt feeling, every time na magde-decide siya, sabi dito, kailangan na ng somebody, hindi na siya maka-decide on his own or on her own. Diba? Kailangan pa niyang kumonsulta para sa sarili niya. Decision making is very important, lalo na kung sarili mo, ano ba talaga ang gusto mo, diba? Gusto mo bang maging ganito? Pero kung kailangan mo pa ng somebody to guide you on what to decide, parang napakahirap naman yung somebody will decide for you, na dapat ikaw ang mag-decide sa sarili mo. Okay? So, Pero yes, may mga tao po kasi na pag lumaki po sa ganyang type of family, kuwari po protective yung family. Yes. Kaya kahit hindi naman po nila ginusto na sila yung mag-decide para dun sa bata, yun na po yung parang iniisip nila, nagagawa nila yung best nila para sa bata. Kaya nung lumaki po yung bata, parang kahit gusto niya na rin po mag-decide para sa sarili niya, parang nagkakaroon na rin po siya ng pagdududa na. Kaya until kahit malaki na siya, lagi na lang siya nagre-relay sa desisyon ng iba. Okay. Kasi nasanay siya na hindi na pagkatiwalaan ng ibang tao yung desisyon niya para sa sarili niya po. Opo, yun po yung mind conditioning na dapat pag nagdidesisyon ako, magko-consult muna ako. That is very typical sa isang Filipino family, di po ba? Before you decide, you ask permission first to your family, especially kung minor ka. Pero kapag pag minor ka, pwede po yun. Pero kapag mature ka na, you can decide on your own, di ba? Katulad ng example, parang kanina, yung pagde-decide kung anong kurso ang kuha, kahit na ayaw raw nila, syempre napipilitan sila doon sa kursong gusto ng parents nila. So, yun po. Kaya mahirap din sa isang Filipino family kasi culture na po natin yun. Pero siguro it's up to you. Siguro kung ayaw nyo talaga yung course, you ask your parent or you talk to your parents na ayaw po itong kurso na ito. Di po ba? Baka mas maganda kung ganitong kurso ang mangyayari or kukunin ko. So, doon pa lang po you exercise independence, di ba? You exercise decision making on your own kasi buhay mo yan eh. Ikaw ang magsasuffer ng magiging decision mo ngayon sa mga susunod na panahon. Kaya nga dapat alamin mo kung ano talaga yung gusto mo or ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Parents will only serve as your guidance na, sige, kung kaya lang nga, mahirap nga, sabi ko nga sa inyo, typical Filipino family, parents usually ang nasusunod. Since kasi kayo medyo liberated na rin ang mind kasi syempre nanonood kayo ng mga iba-ibang movie from other countries, mga western countries, so naapekto na rin kayo na kailangan ko talagang mag-decide on my own, and that is right. Dapat yung right, kung ano yung right, yun ang reinforce nyo. Siguro hindi naman masama para sa isang magulang. Napakinggan kayo, pakinggan naman kayo ng magulang nyo. Pag ganun po, naiintindihan ng parents, lahat po ng parents, walang masamang gusto para sa anak. Yung kursong pinili nila para sa inyo, sa kasi isip nila, yan po ang makakabuti sa inyo. I myself din, nangyari rin po sa akin yan kasi yung anak kong panganay, nurse din, pero actually ayaw niya ng nursing. Pinilit ko lang. Sabi ko mag-nursing ka kasi ang gusto niya HRM. Sabi ko sa hotel and restaurant management, kailangan ka lang nila pag bata ka. At saka pag nagsimula ka ng HRM,
punta ka muna sa mga Jollibee, food crew ka, magsaserve ka ng ibang tao. Sabi kong ganyan, pag tumanda ka, tatanggalin ka na sa mga hotel pag hindi ka na magaling, di ba? Dahil kailangan nila mas younger, mas okay ang personality, dahil pag bata pa, mas malakas, mas maganda, di ba? Unlike sa hospital ka, kahit tumanda ka, nurse ka pa rin. Hindi ka nila pwedeng tanggalin. Lumalaki pa yung item mo habang tumatanda ka. Kaya na-brainwash ko siyang mag-nursing. Pero still, dahil ayaw nga niya ng nursing, every time na mag-duty siya, nagkakasakit siya. So, ngayon, 2 years na siya nag-stay sa hospital, nasa ibang field na rin siya ngayon. Pero still, successful din naman siya. At sa akin naman, okay lang naman po yun. As long as na makatapos siya, sabi ko ngayon, tapos ka na, kunin mo na kung anong gusto mong kursong kunin. Ayaw niya nang mag-aral. Siyempre, sino man tao ko lagi na lang nag-aaral. Okay? So, yun po yung nangyari. So, nakarelate po ako sa iyo. So, yun po. Sino po yung nagsalita? Sino po yun? Nag-recite? Po? Sinero po. Ano pong pilita? Nero. Nero. Si Nero? Okay. Oo. Okay. So, yun po. May additional pa po ba? Mama ko po. Yes po. Sino po to? Jesus po. Jesus ano? Kanina pa yung Jesus nag-re-recite. Arisa po. Arisa. Eh, yung kaninang Jesus na isa. Ako rin po yan. Ikaw rin yun. Jesus Arisa. So, dalawa ka na pala. Okay. So, what about Miss Arisa? Ma'am, usually po kasi sa ngayon po, sa ngayong generation, nahihirapan pong mag-open up yung mga kabataan kagaya po namin sa parents namin kasi minsan, imbes na intindihin po pinagagalitan. Kaya rin po siguro nagkakaroon ng conflict pagdating sa pagpili sa mga bagay o dun sa pagkakaroon ng independence. Opo, dun pa lang nagkakaroon na, di ba, yung parent-child relationship. Dun pa lang nagkakaroon na ng conflict. Pero siguro kung in-insist mo yan, magkakaintindihan kayo ng parents mo. So, takot lang kasi kayong pagalitan. Kaya lang naman siguro nagagalit ang parents. Siguro may reason din sila. Lahat naman ng pamilya may reason bakit nila ginagawa yung isang bagay. Siguro, ang mangyayari na lang, try to understand, maging understandable kayo sa parent nyo. Siyempre, minsan kasi yung kursong gusto nyo or gusto ng ibang tao, palagay nila hindi tama. Pero sabi nga natin, still kayo dapat ang nag-decide on your own. At naging eye-opener po yan sa akin. No, dapat hindi ako nag-decide na ng kurso para sa anak ko. Kasi sila yun future nila. So, yun po yung ano. So, kayo magiging parent, siguro kung sa inyo hindi naging nag-materialize yung ganyang strategy, kayo, in your own family, magkakaroon din kayo ng family. So, alam nyo na ngayon, di ba? Eye-opener din po yan sa inyo. Okay? So, yun po. So, that is for the preschool initiative versus guilt. So, ayaw nyo na magtanong, ayaw nyo nang palalain yung situation because of the guilt. Baka mamaya magkaroon pa ng conflict. Di po ba? So, preschool pa lang na nagkakaroon na tayo ng mind conditioning na bawal sumagot sa parent. Di ba? Lalo na pag galit si parent, galit si nanay at si tatay. O, bawal sumagot. Baka iba ang makakita tayo ng stars. Okay? Next is the school age children. So, anong task na nangyayari during the school age? So, industry versus inferiority. So, nagiging industrious ang bata rito. Children environment grows to school and community. Di po ba? Kasi focus na nasa school na siya. When school age children were praised or rewarded of their work, their sense of industry grows. But if the parent do not appreciate their child effort and work, sense of inferiority will develop. Ayan. Di ba, minsan may pakikita yung anak, mama, ganyan, highest ako, ganyan. So, para sa magulang, since very busy ang magulang, hindi na sila na-appreciate ng maayos. Di ba? So, pag ganun po, nagkakaroon ng inferiority ang bata. So, pero kasi nga sa school, industrious sila, they participate on their mga school activity, very successful sila sa school. Pagdating naman sa bahay, hindi nabibigyan ng chance to prove themselves. Kaya yun po, inferiority will sets in. Kaya nga, industry versus inferiority. So, alin sa dalawa ang ma-accomplish ng bata. So, kayo as a nurse, you will help them. Ano po ba talaga? So, kung inferiority, so, you help the child to go out of their shells. Diba? Pwede namang baguhin yan. Kailangan lang ma-overcome niya yung kung ano yung naging conflict, ma-resolve.
Okay? Next is the adolescent. Ito, kayo na ito. Identity versus role confusion. So, dito kakaroon ng kayo ng chance, ano ba ako talaga? Your identity. Diba? To achieve identity, adolescents must first understand who she really was. Her role of being son or a daughter, a friend, a student, an athlete. If an adolescent cannot do so, he or she may be confused about its roles and not sure what kind of person he or she is. Okay, di ba? Minsan kasi pag magsasalita ka, sasabihin ng nanay mo, bata ka pa, sabat ka ng sabat. Tapos minsan sasabihin nila, matanda ka na, hindi mo pa alam gawin yan. Di ba? So, hindi mo na maintindihan anong ka po ba talaga, bata or matanda. Okay? Okay, marami rin po ako nakikita during this time, yung identity crisis, di po ba? Yung minsan gay sila, or lesbian sila, so hindi nila maipakita ng maayos. So yung identity nila, nagkakaroon ng identity crisis to di po ba? Gusto nilang, feeling nila girls sila, pero hindi naman nila lalaki, pero feeling nila girls sila, hindi naman nila ma-express ng maayos yung kanilang sarili, di po ba? So dito po, kapag nagkaroon ng crisis or nagkaroon ng problem, nagkakaroon po ng role confusion. Ano po ba talaga ako? Dito ba? So yun po, ayaw nating mangyari yun na you're confused of your role. I-check mo sa sarili mo, am I? Ano ba ako ngayon? Am I a daughter? Am I a student? Am I a friend? Di po ba? So kung ano po yung ina-expect sa inyo, you do your role. So, para hindi kayo magkaroon ng crisis. Pero minsan, di ba, naguguluhan kayo. So, ang kailangan nyo lang dyan, prayer and guidance of your parents. Okay? So, yun po. So, yun po yung kay Erik Erikson na naka-focus sa psychosocial. Next is kay Sigmund Freud. Naka-focus naman si Sigmund Freud sa psychosexual. Still, inaral nila yung different stages ng infant, toddler, preschooler, school age, and adolescent. Sa infant, ang tawag ni Freud during infancy is the oral stage. Sa toddler naman po, anal stage. Sa preschooler, phallic stage. School age, latent stage. And the adolescent is the genital stage. Okay, we will discuss it one by one. Ayan, Sigmund Freud, psychosexual theory. Infant, oral stage. Bakit tinawag niya oral stage? Oral phase. Infant satisfaction and source of enjoyment is through the mouth. Diba sabi nga natin, once na na-fed siya or na-satisfy siya, nabusog siya, nakatulog siya, na-relax siya. So, na-satisfy natin yung oral stage. Okay? Pero once na hindi natin na-satisfy yung oral stage, hindi naman siya makaka-move on or mahirap siyang maka-move on into the next stage. Okay? Which is the toddler or the anal stage. Bakit anal stage ang tawag dito sa toddler or anal phase? As soon as the child learns to walk, they must be taught where to eliminate. This is important to them as part of their new discovery and a way of independence. Okay? So, anal phase kasi toilet training. Ano ba ang cue natin para kung kailan ba ite-train ang toilet train ang bata? So, ano ang cue? Dapat ang bata marunong nang umintindi ng salita or nakakaintindi na siya kung saan dapat magpupupo or mag-wiwiwi. And dapat naglalakad na siya. Yun ang dalawang cue. Huwag niyong i-train ang bata nang hindi pa nagsasalita at hindi pa siya kahit ng single word, hindi pa nagsasalita, hindi pa siya kayang i-train yun, na hindi pa siya marunong magsabing wiwi or pupu. Okay? Pero kung naglalakad na siya, pwede niyo rin siya i-train or i-guide papunta sa CR. Meron kasi kung narinig na parents na parang nagbibidahan ba sila. Sabi niya, yung anak daw niya, dali niyang na-train sa CR. 8 months pa lang, umuupo na sa parang potty chair. Yung arinola ba? Yung mga arinola ng baby, di po ba? So, yun, umuupo na raw dun. Sa isip ko, 8 months, hindi pa nga ito naglalakad. So, sabi ko, imposible na ang bata hindi pa naglalakad, naka-potty chair na. So, that is very impossible. Kasi, ang sabi ko nga sa inyo, ang cue natin, dapat ang bata naglalakad na at nakakaintindi na ng salita para ma-toilet train. Okay, kung sa palagay nyo, pasado na siya sa dalawang criteria na yon, so i-train nyo na siya. Paano? Yung potty chair niya, dapat ilagay nyo kung saan visible sa kanya. Kung saan niya makikita at madali niyang puntahan. Huwag yung ilagay sa itaas ng hagdanan. Siyempre, mahirapan naman siyang umakyat. So, dapat sa baba or kung saan siya malapit na tutulog. And dapat yung kanyang diaper madaling tanggalin. Or,
yung short niya madaling hubarin, wag yung masisikip na short ang ipasusuot. Kasi pag ganun, baka mamaya hindi pa nauhubad, naihina yung bata. So, dapat medyo maluwag, madaling tanggalin. At kung sa CR nyo naman siya iti-train, dapat may tungtungan siya. Kasi di ba yung ating toilet bowl medyo mataas, hindi sila kasya. Meron tayong inilalagay dun para fit yung puwet nila sa toilet bowl, di po ba? At dapat lagyan din ng tungtungan para toilet friendly yung ating toilet, baby friendly rin, di po ba? So yun po ang i-advise nyo sa mga parents during this anal stage para maging successful yung kanyang toilet train. Di ba kasi minsan nakikita natin sa mga daycare center, 4 years old na, 5 years old na, or grade 1 na, naka-pampers pa. Ibig sabihin, they are not toilet trained. So, hindi sila nakapag-move on into the next level na supposed to be kapag preschool na, they should be well-trained pagdating sa toilet. Di po ba? Kasi, syempre, ito yung time na nabubuli na ang bata. Pag naihi ka sa salawal or natai ka sa salawal, binubuli ng kapwa kaklase, di po ba? Kayo ba na-experience nyo na yan? Na mabuli because naihi ka or napupo ka sa salawal. Di ba? Ayaw nating mangyari kasi traumatic yan sa mga bata na natatandaan nila yan hanggang paglaki, di po ba? Na nakakahiyang mga senaryo. Okay, na ayaw na nating balik-balikan dahil nahihiya tayo. Pero as you grow older, na-accept naman po yan. Natatawa na lang kapag matanda ka, natatawa ka na lang sa experiences mo na yon. Okay? So, meron po ba kayong additional for that? Okay? Next is the preschooler. They call it the phallic stage. It is the awareness of both the sexes starts in this phase. A boy and a girl, they start to be aware of their playmates and classmates' gender. Di po ba kasi sa daycare, alam niya na kung sinong kalaro niya, kung sinong best friend niya. Di ba kami, ang best friend niya, si Natalie, di po ba? Alam niya na yung kaklase niya, alam niya na kung saan siya nakaupo. Ayaw niya na minsan kaupo yung opposite sex kasi aware na sila rito sa gender, di ba? Alam nila na ang boy, alam nila ang girl. Okay, phallic stage po yan. Next is the school age, the latent phase. So from libido appears to be focused on concrete thinking. Since they are informal schooling, they begin to be competitive in school, peers and siblings. Okay, sa school age kasi, di po ba sabi nga natin, nagiging industrious sila according to Erik Erikson. So, nagiging competitive sila sa school. Ano bang mga example dito? Yung mga slogan making ba? Diba, nagpa-participate sila or drawing. Ano ba, drawing? Ano pa ba yung mga ano? Kasi matagal na, hindi ko na natatanda ng aking school age eh. Tanda ko nang gumraduate. Matanda na kasi ko. May give me an example of yung mga school activity wherein yung mga school age is nagiging actively contributes themselves, nagpa-participate talaga sila. Ano po ba yan? Mga activity. Natatandaan niyo po ba? Mga math contest po, ganun, spelling bee. Wow! Si Gabona to, no? No? Gabona. Kilala ko na boses mo, Miss Gabona. Ayan, sa mga math contest, sa mga, di ba, sa spelling bee, yan, pataasa ng score, di ba? Very proud kapag nanalo sa quiz bee, ayan. So, yun po yun. Yun yung latent stage during the school age. Okay, next is the adolescent stage, which is the genital phase. Okay. During this stage, sexual maturity develops. The focus is finding a new love object and finding satisfaction from it. So, intimate relationship may start. Ayan. So, iba na ang iyong focus dito, love object na. Diba? Sa school, nakakakita ka na ng mga love object, mga crush and crushes, di po ba? So, ang dami mong crush. So, pag nakikita mo yun, nagkikilig-kiligan na yan. So, you find satisfaction from it. Natutuwa ka, na-inspire kang mag-aral. Ayan, kaya genital phase ang tawag dyan. Okay, that is for Sigmund Freud's psychosexual theory, oral, anal, phallic, latent, and the genital phase. So, dyan tayo mag-stop. Marami pa po yung stages. Hindi ko na nga lang sinama kasi nga, sabi ko nga sa inyo, focus ko lang bata. Okay, hanggang adolescent. Next is the Jean Piaget stage of cognitive development. Kay Jean Piaget naman po, ang kanyang tawag sa 1 month to 24 months is sensory motor development, stage of development, wherein all the senses, ito is very active. Okay, next is the pre-operational, 2 to 7 years old, then concrete operational, 7 to 12 years old, and then the formal operational, which is 12 years old pataas. Okay, next,
Okay, isa-isahin po natin yan si Chin Craig stage of cognitive development. So, sa sensory motor, newborn behavior is more on reflexes. Sabi nga natin, they also begin to recognize parents and memorize their faces at the end of the 6 months. At the end of 6 months, can search and look for objects that disappear from their view. And a sense of separateness develops. Separation anxiety appears when the caregiver leaves. By the end of the 24 months, they can memorize and imitate an act. Okay, so ito po sa newborn, di ba? Pag nasa harap mo siya, pag nasa harap kanya, nakikita kanya, pero pag umalis ka na, hindi kanya na nakikita. So sa sense of sight yan po. So dito po lahat nag-start ng mag-mature. Okay? Tapos, yung parents niya, yung sense of separateness develops. So, pag hindi niya nakita ang parents niya, iiyak siya. So, nasa-sense niya na wala si nanay, hindi ko naririnig si nanay, iiyak na siya. O hindi ko naaamoy si nanay. Di ba? Pag iba ang nag-aalaga sa kanya, kahit nakatikit siya, alam niya na hindi nanay niya nag-aalaga sa kanya. Kaya ginagawa ng ibang nanay, pag aalis siya, yung damit niya yata, yun yung ginagawang sapin ng mga baby. Yun po yung isa sa mga practices sa community. Okay? Next is the pre-operational. Ano nangyayari during pre-operational stage? Answers questions mentally, perceive animals and objects, have feelings or magical thinking. Okay? Ito yung mga imagination, imaginative playmates. As soon as the child learns accommodation or the reality, they can do simple comprehension. They are egocentric, which only focuses on themselves. Concept of time is now. A good toy for them is modeling clay to stimulate imagination. So, ano po yan? Egocentric, ibig sabihin, lagi nakafocus akin. Kay, for example, kay Ana yan, o sa akin yan, puro kanila. Di ba? Minsan yung kapitbahay nanghihiram ng walis, kukunin niya yung walis, ibabalik sa bahay. So, egocentric. And then, magical thinking, ito yung imagination nila, very intense, di ba? Yung mga prince and princesses, di ba? Sila si prince, ganyan, di ba? Minsan nakukonsinti rin ng mga nanay, si Elsa, so bibilang pa sila ng hair na Elsa at saka gown na Elsa, di ba? So magical thinking po. Tapos ang concept nila ng time is now. So pag sinabi mo kasi sa kanila na susunduin kita mamayang 3 p.m. dito ka muna sa daycare, so iiyak na sila. So hindi nila naiintindihan yung 3 p.m. So sasabihin mo na lang siguro, ang better explain dyan is susunduin kita after lunch, pag nagmerienda ka na, doon kita susunduin. So yun po, mas naiintindihan nila yung kaysa sabihin mo yung time. Okay? Tapos since ma-imaginative sila, pwede mo silang bigyan ng modeling clay para ma-enhance yung kanilang creativity. So pag kunwari, during this time, in-invite kayo sa isang children's party, alamin mo kung anong edad ng bata para alam mo kung anong appropriate toy for them. Okay? Next, the concrete operational. Able to do systematic reasoning, can explain broad concepts. So, yung food, pag sinabing food, burger kagad ang naiisip nila. So, yun po. Nakakapag-isip na sila ng from generalized to specific. Diba? Food, general po yan. Pero isip kagad nila, specific, which is burger or hotdog or whatever. Then, can count according to order. So, 1 to 10. Kasi, nasa ano na sila rito, nasa preschool. And then, increasing and decreasing number. Diba? Increasing and then pabalik din, decreasing. Memorize multiplication tables and understand conservation. During this stage, the best or the common activity for them is collecting things. For girls, they collect stickers, notepads, and then for boys, they collect matchboxes. Diba? Nag-start na silang mag-collect ng mga bagay. Kayo ba, nahilig kayong mag-collect ng mga bagay-bagay? Diba? Ako nung bata, nagko-collect ako yung mga paper dolls. Kasi paper dolls pa kami rin, wala pang Barbie nung time na yun. O wala kaming pambili, kaya wala akong Barbie. Puro paper dolls lang alam ko kinokollect ko. At ginagawa ko pa yung paper dolls na yan. Nagdodrawing ako, dinidikit ko sa papel, and then ginugupit ko hanggang maging paper doll. Pati yung damit niya. Ewan ko kung uso pa rin yun sa inyo ngayon, na ginagawa niya yung paper dolls. Okay? And then, formal operational. So, when you say formal operational, can solve problems using scientific basis. The best activity is talk time. So, dito po sa formal operational,
So, you follow sequences. So, kapag nagsosolve kayo ng problema, may scientific basis. You first assess, and then you plan, and then you intervene, and then you go on with the problem. So, yun po ang formal operational na kay Jean Piaget. Okay, sensory motor, pre-operational, concrete operational, and then formal operational. Okay, next is the nursing process for promotion of normal growth and development. So, ano ba yung ways to promote normal growth and development? Alam natin may baby, gusto natin maging normal. How are we going to promote their growth and development? So, these are the developmental milestone of an infant. So, kung sa MMDST, di ba, alam niyo na kung ano yung mga dapat na i-check during that age. So, dito po sinasuggest, ito po yung mga task or milestone na dapat natututuhan ng bata. So, this is the month, and this is your motor development, the fine motor, the language, and the play. For 0 to 1 month old, so, ano ina-expect natin dito? Wala pa tayong ina-expect for the motor development kasi there are more on largely reflex. Reflex lang lagi, nagugulat, nag-i-smile, pero hindi kanya ini-smile talaga kung hindi. Smile reflex lang yun. Pusa siyang nag-i-smile without any reason. Okay? Umiiyak siya pag nagugutom. Reflex din po yun para in the rooting reflex, feeding, ang tawag dito, swallowing reflex, more on reflex siya. Sa fine motor, ano ba ang kaya niyang gawin sa fine motor? Ang kaya niya lang gawin, keep hands fisted. Lagi lang kamay niya nakasara. And then follow object to midline. Nandyan lang siya, nakikita niya lang yung nasa harap niya. Okay, ang play niya, ano yung play niya? Watch face of the caregivers. Tinitignan niya lang yung mukha ng nag-aalaga sa kanya. And then, nakikinig rin siya sa mga sounds. Hinahanap niya yung sounds. For example, may nagsalita. Hahanapin niya ngayon yung sounds na yun. That is the task for 0 to 1 month old. For, 0 to 1 month old. For 2 months, ano na ang pwedeng gawin sa motor development? So, dito, kapag nakatapa siya, pwede niya nang iangat yung ulo niya. Holds heads up when prone. So, pag nakatapa, naiaangat niya na yung kanyang ulo. So, sinali naman, tuwang-tuwa, ay, naiaangat na ng bata, ng baby ko yung ulo niya. So, dapat lang po kasi 2 months na siya. Kung 2 months na yon. Okay, and then for the fine motor, ano ang pwede niya nang gawin? Displays social smile. Ayan, natututo na siyang makipag-social smile. Pag may nakikita siyang kakilala niya, nag-i-smile na siya. Especially kung nanay niya o tatay niya. And then sa language, nagkukuna siya, cooing sounds. Ayan, nagme-make sounds na siya. For the play, anong play niya? Enjoy bright colored mobiles. Kaya nga, di ba yung ating crib, minsan sinasabitan natin ng mga iba't ibang bright colored toys. Di po ba? So, yun po. So, that is for your 2nd month. So, for the 3rd month, ano ang nagagawa ng bata for the motor? Holds head and chest up when in prone position. So, kung sa 2 months, ulo lang, ngayon pati chest niya na, naiaangat niya na. Okay, kapag naka-prone position. Sa fine motor naman, susundan niya na yung mga object na nakikita niya sa gitna, and then pag umalis, pwede niya nang sundan at the 3rd month. Okay, for the play, anong ginagawa niya? Spends time looking at hands or makes them as a toy. Diba? Dito nag-start yung close-open. Diba? Kasi lagi niya na tinitignan yung kamay niya. So, napupunas ni nanay, ay gusto nang mag-close-open ng anak ko. Tuturuan naman niya mag-close-open. Diba? So, nagko-close-open naman yung bata. Okay? So, that is for the 3rd month. Next, 4th month, ano na ang motor development niya? Nakaka-grasp na siya, nakakahawak na siya. Okay? So, naibibilig niya na yung ulo niya. Okay? Binibiling niya na kung saan direction niya gusto. Iniikot na niya. And then, for the play, so, since nakaka-turn na rito rin siya, so, kailangan niya ng space to turn. Gumugulong-gulong na siya. So, siguro, best advice to parents, huwag na siyang ilagay sa kama kasi baka mamaya nakaka-turn na gumulong-gulong siya, mahulog sa kama. Or kung lalagay man sa table, huwag na ilagay sa table. Dapat sa lapag na lang or better sa crib. Kasi yung crib secured siya doon, di ba? Dahil may harang. Okay? So, next, 5 months. Okay? Ano yung mga 5 months? Oh, naku, nangyari dito. Okay? So, turn front to back, no head lag when pulled upright. Bears partial weight on feet. Okay, pag tinayo mo siya, hindi na naiiwan yung ulo, sumasama na, straight na. Pag tinayo mo siya, kasama na pati yung ulo niya. Okay, so dito since kaya niya nang humawak, sabi nga natin, the baby can grasp, pwede mo nang bigyan ng rattle.
handles rattles well. So, pwede niya nang hawakan at i-shake-shake. Yan. Next 6 months. Okay, turns both ways, more reflex spading. So, ibig sabihin nakaka-turn na siya parehong side, pwedeng left, pwedeng right. So, mas delikado na itong gumulong sa kama. Okay? Pwede na rin siyang humawak, palmar grasp nga lang. Buong kamay niya, gamit niya. And then may say vowel sounds, oo. Yung mga nagsa-sounds making na siya. And then enjoy bathtub toys, rubber ring for teething. Okay? Kasi nag-start na magkaroon ng ngipin during this time, kaya pwede na siyang gumamit ng teether. Okay? Nag-enjoy na siya sa paliligo. Ayan. Kaya yung bathtub toys, pwede mong iregalo pag na-invite ka sa 6 months niyang birthday. Okay? And then 7 months, ano nang ginagawa ng bata sa motor development? Reaches out to be picked up. Diba? Pag gusto niyang magpakarga, nag-reach out siya. So, and then, nagkakaroon na siya ng ngipin. Ayan. Sits unsteadily, needs support. So, pwede na siya umupo, pero yun nga lang nakasandal kasi tumutumba pa siya. Or, humahapay sa gilid. Okay? So, ano po yung nagagawa niya na lang fine motor? Transfer object hand to hand. So, ibig sabihin, pag may hawak siya sa kabilang kamay, pwede niya na i-transfer sa kabilang kamay. And then, so, dito po, meron na siyang fear of strangers. So, natututo na siyang mangilala. Okay, alam niya na kung sino yung talagang nag-aalaga sa kanya. And then, ano ang kanyang play? Likes objects that are good size for transferring. Ano po ba yung kaya niyang hawakan? Siyempre, ano po ba yan? Blocks. Mga blocks po, ano po ba yung mga ganyan maliliit na bagay? But be careful, kasi baka mamaya sobrang liit ng bagay na binigay mo, malulun. Di po ba? Ma-choke pa yung ating bata. Okay, kaya nga dapat malaki na enough na hindi niya masubo. At be careful din sa pagpili ng toy, kasi may mga toy po kasi na minsan pag sinubo, pati yung kulay natatanggal. Baka sinisip-sip kasi ng mga bata, chemical po yung mga kulay na yan, malason pa yung bata. Okay, so you have to be very choosy sa pagpili ng mga toy, especially kung isusubo. Okay, at 8 months, the child can sit securely without support. Ayan, pick finger of stranger. Ito yung pick na fear of stranger. So, dito sa time na to, mas malala na, mas nangingilala na, hindi na makuha ng ibang tao yung bata. Kasi, gusto niya, dun lang sa yaya niya or sa nanay niya siya sasama. And then, ano ba na yung play niya? Enjoy toys of different textures. Ano po ba yung mga toy of different textures? Bola. Ano ba ba? Bola. Ano ba yung mga toy na of different textures? Wala na kasing baby dito sa amin, kaya hindi ko na alam yung mga toys of different texture. Bola, smooth kasi, di po ba? Ano ba yung magaspang na toy? May magaspang po bang toy? So, yung mga ball na may parang tusok-tusok, na malalambot din, di ba? May mga ganon, mga balloon na may tusok-tusok. Yung parang tumatalbog-talbog, na may tusok-tusok, di ba? Yun, madi-differentiate niya na kung ano yung smooth, kung ano yung masarap hawakan, alin ang hindi masarap hawakan, okay? And then at the age of 9, ano na ang kanyang ginagawa rito? Creeps or crawl, okay? Pero yung tiyan niya nakasayad pa rin sa floor. Gumagapang siya, nakasayad yung tiyan niya sa sahig, okay? Meron na rin siyang first word, dada. And then, so pag ganito pong gumagapang na yung bata, so kailangan niya na ng space for creeping. So, alisin na po yung mga nakaharang sa floor. Kung mayroon mga chair na pwedeng tumumba sa kanya, itabi na. Kung may nakakalat ng mga hair clips, di po ba, mga thumbtacks, yan, mga papel na pwedeng isubo, alisin na po. Dapat yung paglalapagan sa kanya o yung playpen niya, free of mga sharp objects. Okay? Next, 10 month, full steps to standing. Okay? So, dito gusto niya nang tumayo. So, since nasa floor na siya, umuupo na siya securely, gusto niya na rin tumayo or bumabay, di ba? So, dito po, use her pincher grasp to pick up small objects. Nakakapulot na siya ng mga whiskers. Tama po ba? During these 10 months, nakakapulot na for the fine motor. Napupulot niya na yung mga, may pupulutin siyang maliit na bagay. So, ginagamit niya na yung kanyang thumb at saka yung index finger. Okay? So, ano ang magandang play na rito? Play game like patty cake and pick a poo. Ayan. So, yan po.
nagtataguan-taguan, di ba? Yung ganyan, pick up, yan ang gustong-gusto ng mga bata. And then, 11 months, ano nang ginagawa niya? So, cruises, walks with support. Okay, gusto niya nang umikot sa loob ng bahay. Ayan. Kasama, ito yung mahirap ng alagaan, di ba? Dahil susundan mo siya ng susundan kung saan siya pumupunta. Kasi baka umakyat sa hagdan or kung ano man ang madampot niya. Okay? And then at 12 months, dapat, 1-year-old na siya rito, the baby can stand alone, and then some take first step. Okay? So, ibig sabihin, gumagabay-gabay na or nag-i-step-step na siya. Gusto niya nang lumakad. Dito sa cruising, ibig sabihin, gumagabay na siya, umiikot siya sa room. Dito naman sa 12 months, nag-start na siyang tumayo at lumakad mag-isa. And then, dito naman po sa fine motor niya, holds cup and spoon well, helps to dress, pushes arm into the sleep. Okay? So, dito, marunong siyang humawak ng cup. So, magandang regalo na rito yung mga set of plates, di po ba? Yung cup, tsaka yung may partner na spoon, di po ba? Kasi marunong na siyang humawak eh. And then, dito po, pwede niya nang magsabi ng mama and dada. So, ano ang toy na advisable for them? The like toys that fits inside each other. So, ito po yung pwede niya nang pagpatong-patungin, like yung mga pots and pans, ano po ba? Mga pool toys. So, ito na po yung magandang toy na pwedeng ibigay sa kanila. Okay? Next is the growth and development of infant. Paano pa sila excuse me, yung lakas ng sounds nila. Saglit sandali lang. So, growth and development of infant. So, sabi nga natin, yung infant is has a rapid growth in size and their ability to perform tasks. Okay? So, yung weight niya. So, pag-usapan natin, di ba, tinimbang nyo yung bata. Okay? Nung tinimbang nyo, so, nakuha nyo yung timbang. So, dapat daw yung timbang na yan, mag-double yung birth weight niya at the age of 6 months old. And tripled by 1 year. Kung yung bata, nung tinimbang nyo is 2 kilograms. So, by 6 months, ilan na dapat ang timbang niya? Ilan dapat ang timbang niya by the age of 6 months kung 2 kilograms ang birth weight niya? So, dapat at the age of 6 months, ilan na po ang dapat na weight niya? Ilan po? Yes, 4 kilograms. Eh, pag 1 year, ilan na dapat? 6. Yes, 6 kilograms. So, yun po yun. So, minsan po nagiging board question po ito. Double the weight at 6 months and tripled by 1 year. Okay, the height. Diba, mineasure nyo rin yung height ng bata. So, the height during the first year of life grows by 50% from its birth length. So, ibig sabihin, kung ilan ba yung sukat nyo nun? For example, 50. Ano po ba ang kalahati ng 50? 25. So, you add 25 doon sa kanyang height. Dapat ganun na siya. Ina-expect nyo ganun na siya kalaki. Okay? So, ganun na ang height niya. So, para ma-monitor nyo nasa tamang paglaki na ba or tamang pagbigat itong bata. Okay? Head circumference, alam nyo naman po ito. The head is bigger, 2 cm bigger than the chest because of the rapid brain growth. And then, what about the body proportion ng mga infant? They are not proportionate, di ba? Pero cute na cute tayo sa body niya, di ba? Pero ang liliit ng paa, di po ba? Ang laki ng tiyan. Kasi sa adult, inisip mo yan, maliit ang paa, malaki ang tiyan, ang pangit tignan, di po ba? Pero sa baby, cute na cute tayo. Pag yung mga kamay nila, mga paa nila, para mga longganisa na nagtatabaan, di ba? Cute na cute tayo. Pero pag malaki na, naku, ang pangit. Okay? So, yun po, they are not well proportioned yung katawan nila. Okay. Next is okay, the body system. What about the body system ng infant? The cardiovascular system from 110 to 160. Lumipat. Okay. From 110 to 160, it slows down to 100 to 120 beats per minute. And the blood pressure increases from 80 to 40 to 100 over 60 mm mercury. So, dun po sa nakita ko, nag-check kasi ko ng MMPST nyo. Nakita ko dun sa physical assessment, di ba may checklist kayo ron? Hindi po nabibilang yung apical pulse.
And then dun po sa scan na pinakitang video, nakita ko po binilang yung pulse using the radial pulse. Di ba kabilin-bilinan po sa inyo? When you count the apical pulse, it should be on the chest using your stethoscope. Huwag nyo pong gamitin ang radial pulse ng bata. Diba sabi nga natin, hindi pa ganun ka-develop maturely yung kanyang pulses. So, dapat lagi apical pulse po ang gagamitin natin sa pagbilang ng pulse ng bata. Wala pong gagamit ng brachial, ng radial, ng carotid. Apical pulse lang po. Yun lang po i-comment ko kasi nakita ko yung mga chinikan ko parang hindi na-overlook nyo. Nakalimutan nyo siguro na pagbilang ng pulse ng bata dapat apical. Okay? And then for the respiratory rate, diba from 30 to 60, naging 20 to 30 breath per minute na lang. So medyo bumagal na ang kanilang paghinga. Then the gastrointestinal tract, ano po ba yan? The digestive system is still immature. At 4 months, an extrusion reflex is present. Food introduction during this time would not be effective. By the age of 9 to 10 months, the infant can hold a cup independently. So when is the right time to introduce food? Siguro after the extrusion reflex fades, and that is 5 months or 6 months. Okay, for the urinary system, kidneys remain immature and unable to concentrate urine compared to adult, which may make them prone to dehydration. Okay, di ba napapansin niyo ba yung baby ihi na lang ng ihi? Di po ba? Okay, so kaya nga madali rin silang ma-dehydrate since ang kanilang urinary system is not that mature. Next is the immune system. So, the immune system is functional until the age of 2 months and actively produced until 1 year of age. Napapansin niyo rin po ba pag bagong panganak, bihira silang magkasakit? Kasi nga mayroon pa silang antibody na nakuha sa nanay nila. And that is good until 6 months of age. So, after 6 months, napapansin nyo na nag-start na silang ubuhin, sipunin. So, nagiging sakitin na. So, kasi nag-fade out na yung kanilang antibody. Kaya dapat extra care na kapag after 6 months. Diba sabi nga natin, careful ka dapat mag-alaga ng bata. So, more than dapat mas extra care after 6 months. Next is the teeth. The first tooth usually erupts at 6 months of age, followed by a new one every month. So, may expect mo every month, may mag-i-erupt na ngipin na. And then, natal teeth, newborn with teeth. So, yung natal teeth, diba? Parang na-picture ko to dun sa ating last topic na pinanganak na may ngipin na kagad. Pero yung ngipin na po na yun is na-detach agad. Kaya be very careful. Kaya kasi baka mamaya malulon. Hindi nyo alam. Pagkising nyo kinaumagahan, wala na yung ngipin ng bata. Baka nalulon na. At pag nalulon niya po yun, gagasgas sa bituka niya kasi matalim siya, ngipin di po ba? Kaya careful kayo pag ganun. Aabangan yung ma-detach. Okay? Next, for the motor development and the gross motor development. So, to assess gross motor development of an infant, they should be placed in 4 positions. Parang na-discuss ko rin to sa ating last topic na dapat ilalagay mo yung bata in ventral position or ventral supine position. Ano ibig sabihin yan? The infant is held mid-air on a horizontal position supported by a hand under abdomen. A 1-month-old child lifts the head and drops it again. Okay, sa 1-month-old. Okay, and then the prone position, when lying on the abdomen, a 1-month-old infant lift head and turn to one side easily. Okay, next is the sitting position. From lying position, pull the baby to a sitting position. At 1 month, the child back appears rounded and the head can control momentarily. So, standing position, stepping reflex is still present at 1 month of age. When the child stands, you will observe that the hips and the knees are flexed and do not support the whole body weight. So, ito po ay ginagawa during 1 month of age to check for the gross motor development. So, yun po yung mga ini-expect nyo sa kanila during 1 month of age. Okay? So, next, fine motor development naman. Strong grasp reflex is present during the first months of infant's life. So, thumb opposition or ability to bring the thumb and fingers together. So, yun yung kanyang fine motor. Lagi siyang naka-fist position. Then, the language, an infant makes cooing sounds by the end of the first month. Okay, expect natin may make sounds na siya. So, kung hindi nagme-make sounds ang bata, magtaka na kagad kayo. You test the hearing test, diba? Wherein you are going to ring the bell. So, dapat sundan niya. Kasi kung hindi niya sinundan, baka mamaya, bingi pala ang bata natin.
or kaya hindi siya nagkakaroon ng sounds, walang cooing sounds kasi hindi niya pa naririnig. Wala siyang ma-imitate. Okay? So, that's it. So, the next for the infant parental concern and problems related to the normal infant development. So, ano po ba yung mga concern ng mga magulang during infancy? First is the teething. Di ba? Pag nangingipin daw, hindi normal na ang bata kapag nangingipin, ilalagnatin. Narinig nyo na po ba yun? Na kaya yan nangingipin, kaya yan naglalagnat kasi nangingipin. So, wrong po yun. I-advise mo kagad ang parents na hindi po source ng paglalagnat yung pagngingipin. Okay? So, ano po pwede mangyari? Ano pwede nyo pong gawin? Rubbing the gum line with cloth helps the teeth to erupt. May use teethers to soothe the pain. Fever, vomiting, earache, loose stools are not signs of teething. It indicates infection. Okay, narinig nyo na po ba yan? Nagtae kasi nagngingipin. Ba't kaya nagtae? Kasi, di ba sabi nga natin, nangangati yung gum ng baby. Gusto kasing mag-erupt or masakit yung gum niya. Ang tendency niya, kumuha siya ng isang bagay, gasgasin niya yung gum niya or mai-irritate. Di ba? Anything na makita niya, susubo niya. So, syempre, pag nagasgas yung gum, mag-i-erupt ngayon yung teeth. So, kaya nagtatae yung bata, hindi natin alam o hindi natin sure kung saan niya dinampot yung toy na yun. Baka may bacteria that causes diarrhea. So, hindi po normal na ang paglalagnat, pagsusuka at pagtatae dahil nagingipin. Pag ganun po, dalhin po kagad sa doktor. Okay? Next is thumb sucking. Thumb sucking is normal until 18 months. So, 1 year and 6 months, normal na nagta-thumb suck. Pero kung kinder na o grade school na, nagta-thumb sucking pa rin. So, yun po yung sinasabi nating fixation. Hindi niya na-overcome or hindi niya na-outgrow yung thumb sucking. Maybe, hindi na-satisfy yung oral stage niya. Di po ba? Hindi na-met yung needs niya. Siguro by food, affection, we do not know. Okay? So, dapat to makorek kasi hindi maganda. Mabubuli rin yung bata. Di po kapag nasa school na, nagta-thumb sucking pa. Okay? So, yun po isa sa mga parental concern. Another, use of pacifiers. Alam niyo po ba kung ano yung pacifiers? Nakakita na po ba ng pacifiers? Yes, ma'am. Okay. Are you pro pacifiers? Do you advise to use pacifiers to infant? Okay. So, infant who is still looking for something to suck in when they are full need a pacifier. It makes them relaxed and comfortable. Pacifier should be weaned during 6 to 9 months wherein sucking reflex fades. Okay, kasi di ba very active ang sucking reflex during infancy. Di ba? Pero dapat din po awatin din sa pacifiers. Kasi di ba marami ring problema pag ginagamitan natin ng pacifiers ang bata. Andyan laging nagtatae. Kasi ba yung pacifiers lagi nakasupsup sa bata Pag dumunguma siya, malalaglag. Anong tendency? Pag nalaglag sa floor, ang tendency, kukunin lang ni nanay, ipapahid sa damit, and then ipapasip-sip uli. So, pwedeng magka-introduce ng bacteria. So, hindi magandang practice yan. Or kung minsan, di ba, nilalagyan nyo ng tali, nakahang lang dito sa dibdib ng bata para wag mahulog sa floor. Ang tendency naman, na-expose din siya sa bacteria kasi nakahang lang dito sa dibdib pag naglakad ang baby, gagalaw-galaw rin siya, tapos isusubo. So, still, you are introducing bacteria to the child. So, hindi magandang kalakihan niya. So, dapat din po ma-wean out sila by the age of 6 to 9 months. Okay, pag wala ng sucking reflex. Okay, then head banging. Ano po ba yung head banging na yan? Ito yung pag nagtatantrums, di ba? Yung ulo inuumpog sa dingding, inuumpog sa floor. So, anong pwedeng gawin? Advise parents that head banging is not a way to relieve tension in infants. Make sure that the crib railings are padded to prevent injury. Bakit ba nag-headbang ang bata? Sa palagay nyo kaya? Bakit kaya nag-headbang? Somebody? Bakit nila inuumpog yung ulo nila? May masakit po. Okay, may masakit. Tapos, pag masakit, iumpog lalo nila yung ulo nila. Sino po yung nag-recite? Nero po. Nero. Okay, parang si Miss Nero active na yun Okay. Okay. So, pag may masakit,
inuumpog nila yung ulo nila. Or, kapag meron silang hindi gusto, di ba? Kasi yun ang way of expressing na ayaw nila yung isang bagay. Kaya lang nga, hindi pa sila marunong masyadong magsalita, kaya hindi nila ma-express verbally. Ang nangyayari, tendency, they express it in a way na alam nila kung ano yung kaya nilang gawin. Yun yung headbanging. So, nakakakuha sila ng attention pag ganon. So, doon, time na yun, tatanungin mo, ano bang gusto mo? Ano ang gusto ng baby? Di po ba? So, nakaka-attract sila ng attention, especially kapag lagi nilang ginagawa, tapos nilalapitan mo po sila. So, lagi nilang gagawin yon. So, dapat yun na-correct na, yun nga, hindi yun tama to relieve tension. Kasi stress yan eh. Stress sila. Siguro ayaw nila yung nangyayari. Meron kang ginawang ayaw nila. So, nag-headbang sila. So, yun po. Kaya, you ask agad kung ano yung needs na hindi na met during that period. Thank you, Miss Nero. Okay, ano pa ang parental concern? Constipation. Ito po yung hirap dumumi. Breastfed infants has a natural loose stool. Constipation is the problem of the formula-fed infant because of its water deficient content. Offer water after each feeding to prevent constipation. So, syempre, kasi di ba yung breastfeeding babies sa mama lahat. So, doon na rin ang kanyang source of water. So, hindi na kailangan painumin. Pero kapag formula fed, since kulang po siya ng water, so dapat painumin after each feeding. Parang kumain ba, tapos painumin mo rin siya ng tubig para hindi mag-constipate or tumigas yung kanilang pupo. Next is the loose stool. O ito, lagi na pagkakamalian ng nanay, nagtatai po. So bago sabihin nyo or bago padala sa doktor, you inspect yung pupo. Talaga bang watery, wala bang laman? Kasi when you say watery talaga or nagtatai, talagang water yan, walang laman. Pero kung loose lang, okay pa rin po yun kasi yun po yung description ng breastfed, stool ng breastfed baby. Okay? So, yun po. And next is the colic. Colic, ito yung kabag. Abdominal pain that occurs to infants under 3 months of age. The abdomen is tender to touch, cries loud, legs pull up, and fist clench. Advise mother to burp baby after each feeding. Okay? So, ito po yung kabag, di ba? Iyak ng iyak ang baby pag kinakabagan. So, ang solusyon lang po dito, palabasin yung hangin na nasa loob ng tiyan. Pwedeng i-burp or pwedeng ilagay nyo siya sa shoulder nyo and then you rub the back. Pag narinig yung umutot, o yan, naririnig na yan unti-unti ng kanyang kabag na tinatawag. Okay? So, dapat each feeding po i-burp natin para hindi mag-accumulate yung air inside the intestine or inside the stomach. Okay? Nursing care of a family with a toddler. Okay. Ano po yung nursing care ng family natin sa isang toddler? Okay. So, physical growth. So, like sa infant, toddler, isa-isahin din natin. Physical growth, the weight, the height, the body mass index, and the head circumference. These are the things to monitor and should be plotted on the growth chart. For the child who is not walking, height must be measured when lying. So, kung hindi pa nga naglalakad, pahiga na lang ang kanyang pag-measure ng height. So, ito na-experience nyo to sa MMDST, di po ba ginawa nyo ito? So, sa health center, pag pupunta yung baby, makikita nyo may dalang growth chart si mommy. Or in doon nakaplot yung kanyang weight, yung kanyang height. Tinitignan kung nag-uprise ba or tumatangkad o baka na-stunted growth na ang bata. Hindi bumibigat din at hindi rin hindi naman nagli-lose. So, minomonitor po natin yan. Next is the body contour. Still, the abdomen is prominent because abdominal muscle is not yet fully developed and can't support fully the abdominal content and walk with a wide stance, diba? So, ito yung abdomen nila, malaki pa rin. Tapos, yung paglakad nila, sakang-sakang, diba? Masyadong ano ba yun? Mag-separate yung kanyang feet kasi natatakot siyang matumba. So, yun po ang mapupunan natin during toddler, which is 1 to 3 years of age. Next is the body system. Ano naman ang body system? The body system continuously matures during this stage. Respirations and heart rate slows, blood pressure increases, the brain develops to 90% of the adult size. And then the teeth are 8 teeth erupt at 2 years old. Okay? So, monitor din natin yung paglabas ng ngipin ng baby. And then, what is the developmental milestone of the toddler? So, 15 months. So, 1 year and 3 months. Okay, the fine motor. So, anong pwede niyang gawin during the fine motor? Put small pellets into the bottle.
hold spoon well but may turn it upside down to the mouth, scribble pencil and crayons. Dito nag-start na siyang mag-scribble ng pencil and crayon. So, pwede mo na siyang i-introduce ng crayon sa iba-ibang color. Tapos, pag hawak mo sa spoon, minsan, pabaliktad pa. So, i-introduce pa lang mo rito ang paggamit ng spoon. Okay, for the gross motor, ano na ang kaya niyang gawin? The baby can walk alone, can sit in a chair, and can creep upstairs. So, delikado na po yung pag-akit-akit ng hagdanan. So, kailangan niya lagi mayroong kasama. Okay, ano ang language niya? 4 hanggang 6 na words na ang pwede niyang masabi by the age of 1 year old and 3 months. So, 4 na word lang. 4 hanggang 6 na words. Okay, play. Ano yung play niya? Can stack 2 blocks, enjoys being read to. Okay, so pwede mo nang regaluhan dito ng mga storybooks kasi gusto niya na pala rito kinukwentuhan siya or binabasahan siya ng mga storybook. Okay, so next is 18 months. Okay, so by 18 months, hindi niya na the child can no longer rotates the spoon to bring it to the mouth. So, ibig sabihin, marunong na siyang gumamit ng spoon. Hindi na napupunta kung saan-saan at hindi rin nakabaliktad yung spoon. Dito, pwede na rin siyang tumakbo, tumalon, and can go upstairs holding the handrail. So, pwede na siyang umakyat ng mabilis paakyat. Di po ba? So, dito, nasasabi na niya 7 to 20 words. And then, initiates household chores, parallel play. What about the parallel play? Ano ba yung sinasabi nating parallel play? Ito yung magkatabi sila, magkalaro, pero bawal manghiraman ng laruan. Okay? May kanya-kanya silang laruan. Huwag mong piliting i-share yung laruan niya doon sa kalaro kasi iiyak siya. Magkalaro sila pero meron silang separate toy. Yun ang parallel play. Okay? Next, 24 months. So, ibig sabihin 2 years old. So, pwede na siya can open the door, can walk upstairs alone, and then 50 words na ang alam niya. Still parallel play pa rin. Okay? Parallel play pa rin. Bawal pa rin maghiraman ng laruan. May kanya-kanyang laruan. Maglaro ka ng sayo, maglalaro ako ng akin, pero magkatabi tayo. Magkalaro tayong dalawa. Okay? Then, 30 months. Make simple line or stroke. So, pwede na siyang gumawa or mag-draw or gumawa ng isang linya. So, yun po. Mag-drawing ng isang line. And then, can jump downstairs. And then, knows full name. Alam niya na isulat ang pangalan. Alam niya na yung pangalan niya. Can name one color. So, pwede na siyang i-introduce kung anong kulay. Turuan na siya kung anong mga kulay ng bawat crayon. And make hand gestures of age. And make hand gesture of age. Itong hand gesture of age. Kung for example, pag tinanong mo, ilang taong ka na? So, sasabihin niya using her hands. So, for example, 1 or 2. So, i-gesture niya sa kamay niya na 2 taon na siya. Yan po. And then, imitate parents' action. Dito, ginagaya niya sometimes yung kanyang nanay. So, siguro kung ano yung madalas sabihin niya si nanay, sinasabi niya rin. Kung si nanay palamura, palamura na rin itong batang ito. Okay? So, yun po yung sa toddler. Okay. Ano naman ang parental concerns associated with toddler period? Unang-una na yung toilet train. Sabi nga natin, by the toddler years, ito na po yung tamang pag-train ng toilet sa bata. As soon as the toddler learns to walk and can understand instruction, children can be toilet trained. Make sure that the pants can easily be pulled down. Potty chairs must be placed in a location that can easily be reached. Next is the ritualistic behavior. A child enjoy routine activities like using his own spoon or a cup. He will not eat unless you bring out his cup or spoon. Di po ba? Sasabihin nila, hindi ako kakain hanggang wala sa akin yung cup ko. Diba? Hindi ako mag-toothbrush kung hindi ko gusto yung toothbrush na gusto ko. So, yun po. Okay? Hanggang 5. Sige na. So, next is negativism. Ano naman po yung negativism? Children do not want to do what their parents want. So, lagi nilang no, di ba? They always say no. They are trying to break rules of their parents. And parents must understand that the child is trying to exercise its independence. Kaya lang sila nagno-no kasi gusto nilang, sarili nila ang mag-decide para sa kanila, di ba? Sometimes, kung tatanungin mo, gusto mong kumain? No, di ba? Gusto mo to? No, lahat no. Kasi gusto nila, yung kanila ang masunod.
So, concern din po yan ng magulang. Okay? Next, discipline. How do you impose discipline during these toddler years? You impose discipline to toddlers by setting rules to a child to follow. Punishment is the consequences if they break the rules. So, may punishment pala dapat. And then, parents must set some rules for their child protection and safety. For example, like do not hit others, do not go out on the street. Parents must be consistent in setting rule. Rule is best learned if they praise their child for doing right things rather than giving punishment if they don't follow. Yung pala yun. Okay? So, siyempre, you yourself, kung ano yung rule na sinet mo, dapat ikaw rin mismo susundin mo. Pag sinabi mo bawal lumabas, ikaw rin dapat lalabas. Kung lalabas ka man, you have to explain bakit ka lalabas. Or, do not hit others. Huwag kang manuntok ng iba. Huwag ka, sinabi mo yung ganun, huwag ka rin makikitang namamalo or papaluin mo yung ibang kapatid. So, you follow your instructions. Okay? So, kasi kung ano ipakita mo sa kanila, gagayahin na nila kasi they are imitating the parents. Okay? So, you should be, you should explain everything to toddlers na naiintindihan nila, na in a way na doon sa level nila na naiintindihan nila. Okay? Okay. Sandali. Okay, separation anxiety. Separation anxiety, universal fear for a child to be separated from parents, especially if somebody will take care of them temporarily while parents are at work. Parents must explain and assure the child that they will be back after work and will take care of him. Crying is normal when the parents sleep. Prolonged goodbyes make the child cry more. But parents must be firm in explaining things to the child. So yan, separation anxiety. So that is normal sa toddler. Okay, universal fear, kahit sino naman ayaw nang naiiwan, di po ba? Okay, so pero dapat explain ng magulang na babalik din siya. Nauuwi rin siya sa bahay at aalagaan ulit siya. Okay? Para hindi mag-heighten up yung separation anxiety ng bata. And then next is the temper tantrums. Most parents get irritated when their child throws, kicks, shouts, screams, flails arms and legs, bangs head, and bite. This is a natural consequence of development for a toddler because child knows what they want but they cannot express their wants in an appropriate way. The best approach is to explain to the child that the tantrum is not a good thing and we'll talk with the child after the tantrum. So, hayaan mo lang muna siyang mag-tantrum and then after that, at saka mo siya kausapin. Kasi kung kakausapin mo during the tantrums, lalo lang siyang iiyak. So, palipasin mo muna at saka mo siya kausapin. Okay. So, pwede niya express yung gusto niya in a nice way, sabihin lang. Okay, next is the preschooler. So, preschooler is a nursing care of a family with preschooler. So, anong gagawin mo sa pamilyang may bata? Okay, kasi diba ito nga yung susunod yung task. Pupunta kayo sa family, you are going to identify what are their problems. So, ewan ko kung yung sarili yatang family ang i-interviewin nyo no? Yung sarili nyo na lang para hindi na kayo lalabas. So, dito, may implement nyo rin po sa family nyo. Okay. So, for preschooler, kung meron kayong preschooler sa bahay, ano yung physical growth? From the wide leg gait and prominent lordosis of a toddler, the child body became slimmer and taller, or the ectomorph type. Or it could be an endomorph, or the body build na matataba. Di po ba? Yung usually preschooler natin matataba or mapapayat. The use of right and left hand is obvious during this stage. Muscles become stronger that they could engage in sport and other physical activities. Some of the children experience genovalgum or the knock knees or yung pike. But it will correct itself as the child grows. Okay. So the weight, the height. The slight weight gain 2 kg per year. For the height, only 2 to 3.5 inches each year. The teeth, 20 deciduous teeth by the 3 years of age. And then the play, ano na ang play nila during preschool? Imitating and pretending, like pretending to be a teacher, nurse, doctor, engineers. And then strong na yung kanilang imaginary friend. So, marami na silang imaginary friend na hindi natin nakikita. Diba?
and it is normal until they begin schooling. So, dapat kapag nag-school na sila, hindi na ganun ka-intense ang kanilang imaginary friend. Baka mamaya sinusundan na sila sa school ng kanilang imaginary friend. Okay? Next is the emotional development. So, ano na yung how do they relate or yung kanilang emotion during preschool. Initiative. So, want to explore and feel that it is fun to learn new things. Ayan. May initiative na siya. Gusto niya na siya na ang gagawa. Ano ba ang usual na ginagawa ng mga preschooler? Yung mga bata. Diba? Mahilig na silang sumayaw. Diba? Pag pinasayaw mo, sayaw naman sila. Yung mga preschooler. Okay, pag pinatula mo, tula naman. Pag pinakanta mo, kanta naman sila. So they have an initiative. And then imitation, want to imitate people around them. Role modeling of parents is important. So, syempre, kapag ang magulang laging mumura o nagagalit, so gagayahin nila yan. Pati yung mga words na sinasabi ng mga magulang nila, ginagaya nila. Okay, kaya be careful pag may bata. Fantasy. Magical thinking is very active during this stage. They don't know the difference between reality and fantasy. They perceive cartoon character as real. Diba? So, kala nila totoo. So, pag pinalo mo sila, tatawagin nila yung superhero na favorite nila. Diba? Pagtatanggol sila. Okay, so yun po. So, minsan matatawa ka na lang kapag sinabi nila yan. Okay, next is the Oedipal and the Electra complexes. Okay, ano ba yung Oedipal and Electra complexes? Ito po yung Oedipal complex refers to the strong emotional attachment of a preschool boy toward his mother. Okay, so ito yung bata masyadong attached sa nanay. Yung nagseselos na siya sa tatay. Pag lalapit si tatay, pinapaalis si tatay. Ayaw patabihin. Di po ba? So yun po yung ating tinatawag na Oedipal complex. Sa babae naman po, Electra complex. Attachment of a preschool girl to her father. Diba? Gusto niya laging katabi si tatay. Nagseselos kay nanay. Ayaw rin patabihin si nanay kay tatay. So, gusto niya katabi niya si tatay. So, yun po yung Electra complex. Okay? So, dito po na-develop yung daddy's girl, mama's boy. So, yun po yun. Oedipal and Electra complexes. Okay? Next, gender role. The child become aware of the sexes difference and their roles, like the role of a girl to do house chores and the boy to do carpentry or office work. Ayan, dito alam niya na yung kanyang role. Pag girl ka, sa bahay ka, maglilinis, tutulungan mo si nanay. Di ba? Pag boy naman, tutulungan mo si tatay. So, yun po yun. And then, socialization. Children during this period are capable of sharing and playing with other children. So, preschool, kasi nasa school na sila, maraming bata. So, nade-develop na po ang socialization. Kung dati, maramot siya during toddler years, hirap siyang mag-share. Ngayon naman po, pwede na siyang i-introduce ang sharing. I-share yung baon sa kaklase. Okay. Next, developmental milestone of preschooler. Okay. So, 3 years old. So, ano na ang nagagawa niya sa fine motor? Pwede na siyang magkubad ng sarili niya. Tapos, magpatong-patong ng mga blocks. Sa gross motor naman, dito po, tumatakbo na siya with an alternate feet or umaakit siya sa hagdanan with an alternate feet. Kasi may mga bata, di ba, kapag medyo bata pa, pag-akit ng hagdanan, isang paa, and then follow yung isa pang paa, and then isang paa, and then isang paa na naman. Pero dito po, during this age, substitute na, umaakit na siya ng hagdanan ng gamit ang dalawang paa niya na hindi na inaantay pa yung isa bago mag-akang na naman sa isa. Okay? And then, the language is 900 words. Kaya niya nang naiintindihan niya na yung 900 words. Kaya niya nang, yung vocabulary ba niya, lumalawak na. And then, yung play niya, very imaginative na siya rito. Okay? And then, at 4-year-old, can do simple buttons, di ba? Yung pagbubutones, kaya niya na. Minsan nga, hindi lang pantay. Yung isa mataas, yung isa mababa. Yung isang side ng damit, mataas, yung isang side mababa. Pero okay na rin po yun as long as kaya niya nang magbutones. Pwede namang ayusin. Okay? Then, constantly in motion, jumps and skips. So, ito po yung bata, very active, di ba? Sabi nga nila, mahirap alagaan ang bata. Habol ka ng habol. Kasi nga, very active sila during this period. So, ano ba yung language nila? 1,500 words.
Ayan, bilangin ba natin? Kaya niyo bang bilangin yung words ng bata? Bantayan ba maghapon? Bilangin yung salitang kaya niyang i-sabihin or i-comprehend? So, yun po. So, ewan ko kung kaya niyo, try yung bilangin. Pero ang suggest po ng book, 1,500 words na ang kaya niya. Okay? So, ano ang play niya? Pretending. Pretending to be a mother, pretending to be a teacher, diba? Yun po. Okay, 5 years old, can tie the shoes. Okay, yung mga shoelace, kaya niya na. Although hindi nga lang mahigpit, natatanggal lagi, pwede namang i-fix ng parents. Okay, can draw 6 figure. Ayan, diba? Ginawa nito sa MMDST. You ask the child to draw 6 figure. Di po ba? So, yun po yun. Throws overhand. So, pwede na siyang gumamit ng bola. Kaya niya naman bato ng bola. Hindi nga lang mataas o hindi lang malayo. Pero, kaya niya nang mag-throw. Okay? So, ang language niya, 2,100 words. Ayan, binilang nila yan. Okay? Next, ano yung game na gusto niya? They like games with letters or numbers. Ayan. So, gusto niya na yung mga games na may numbers. So, siguro ito po yung pwede na silang kumanta with a games or a number. Okay? Next, parental concern of preschool parents. So, ano yung kanilang concern ng mga parents ng mga nasa daycare center or mga kinder. So, common health problem. Kasi since they are exposed to other children, nakaka-acquire na po sila ng mga infections, ng mga bacteria, like cough and colds. So, yan ang common health problem. Di po ba? Kaya nga, di ba, pag kinder, bawal pumasok pag may sakit kasi baka mahawa pa yung ibang mga bata. Okay? So, gastrointestinal problem like diarrhea and vomiting kasi nakakakain na sa school ng kung ano-ano, nakakabili na sa canteen nila ng kung ano-ano. So, we're not sure of the preparation. Okay? So, yun po. Next is the common fears. So, problema rin ito ng mga magulang. Fear of the dark. Ito yung lagot ka dyan, may mumo dyan, madilim dyan. Di ba? Tinatakot. Gusto nating takutin ang mga bata sa madidilim na lugar. So, because the child is imaginative, they develop this fear. Parents must reassure that they are safe inside the house. Diba, minsan di ka patutulogin dahil natatakot matulog mag-isa sa kwarto kasi madilim, patay ang ilaw, baka may mumu. So, yan na, fear of the dark. Next is fear of mutilation, another. So, this is an intense reaction if something has happened to them, even a small scrape on the knee. They feel that the train will come out of the wound. Boys are afraid of being castrated. At yung mga batang lalaki, o sige, tutuliin ka. Pero hindi nila alam ko na yung tutuliin, di po ba? Pero takot sila. So, sige, i-injectionan ka niya o tutusukin ka niya. So, kaya nade-develop tuloy sa mga bata yung fear of the nurses, di ba? Kasi makakita lang ng nakaputi, ang sasabihin ka agad, tutusukin ka niyan, i-injectionan ka nila. So, yun po, nagkakaroon ng fear of mutilation. Next, fear of separation or abandonment, being left on the daycare center. Di ba, minsan nakikita natin, kayo ba na-experience nyo to, no? Daycare kayo, nasa daycare kayo, iiyak kayo pag iniiwan kayo ng nanay nyo. Di ba? That is a big deal to the preschooler. They do not understand time and space. They don't know that they will be pick up, ayan po, yung 3 p.m. But instead, you will be pick up after you've been taking your snacks. Okay, kaya dito more on explanation lang ang kailangan. So, fear of separation or abandonment. So, tatlo po yung kinatatakutan ng mga preschooler. Kasi they are very imaginative. Lahat akala nila mangyayari nga ng actual sa kanila. Okay? Behavior variations ng preschooler. Ano yung ginagawa nila? Ano yung mga behavior na minsan nakikita natin sa kanila? So, telling tales. Ano to? Stretching stories to make them more interesting. They add stories to what really happened, di ba? Pag nagkukwento sila, minsan nag-iimbento na sila para maging bida sila. Di ba? Pag nagkukwento from the school, mama, nagkaganyan ako, di ba? Yung pala, hindi naman totoo. They tell tales. Na-experience nyo po ba yan? Ginawa nyo po ba yan? Na you tell tales? And that is normal. Pero kailangan lang po i-correct sila na ang pagdadagdag or pagpapabricate ng mga salita hindi maayos. So, siguro minsan sa inyo meron pang nagpa-fabricate, so hindi nyo na-outgrow yung telling of tales, di po ba? Okay.
So that is telltales. And then next, sibling rivalry. Ano naman yung sibling rivalry? So syempre nasa preschool na sila, that is the right time para sundan, di ba? Kasi 2 to 3 years gap is okay para magbuntis ulit si mama. So during this time, nasa preschool na yung bata. So sibling rivalry, baka magselos kapag may bagong baby. So be careful, laging babantayan. So ang kailangan lang i-prepare mo yung bata or yung preschooler na mayroong darating na bagong baby. But still, may attention ka pa rin dapat sa kanila kasi once na na-develop nila yung hatred, baka saktan nila yung bata. Or baka mamaya kurutin pag hindi mo nakikita o takpan ng ulan. Akala nila hindi nakakamatay yun. So wala silang alam. So baka mamaya magkaroon po ng ganong klaseng scenario. Okay? And then imaginary friends. They have imaginary friends and this is normal among preschooler as long as they have real friends that they play with them. Okay? So, dapat lang may real friends sila, hindi laging imaginary friend ang kasama. Okay? Kaya importante i-expose natin ang bata socially sa ibang bata. Kasi baka mag-dwell sila sa imaginary friends. Kalakihan nila yon. Nasinundan na sila ng kanilang imaginary friends hanggang pagtanda. Okay? Next is difficulty sharing. This is a difficult concept to understand among preschooler. So, kahit sa atin, di ba, hanggang ngayon, maramot yung iba sa atin. Kasi, hindi natin na-outgrow yung concept na sharing, di ba? Sharing, especially sa mga government, mga political, sa mga politiko, sa gobyerno, di ba? Yung sharing is very difficult for them. Okay? So, ano po ba yan? What is theirs is theirs. What is yours is yours. Defining limits set by parents, we, they, us, is important for the child to understand sharing. So ito po yung start mo, introduce ang sharing by sharing their food, di po ba? So, pwede, hindi naman kailangang ibigay lahat kung kumakain ang bata, sasabihin mo mag-share, bigay niya yung pagkain niya, hindi. Siguro pwedeng hatiin yung food para meron yung classmates at meron din siya. So, sharing po yun. Kasi yung ibang nanay, kasi pag siya bibigay lahat doon sa kalaro, so syempre nawawalan siya. O yung toy niya, kukunin, bibigay sa kabila. At kahit sino naman, ayaw ng ganon. So pwede sigurong i-share, hatiin kung nakahati, and then share sa playmate. So yun po. And then regression. What's this regression? Some preschooler generally in relation to stress revert to behavior they previously outgrew, like thumb sucking, negativism, loss of bladder control, or inability to separate from their parents. Okay. So, regression. Ano po ba itong regression? Okay, regression. So, ano po ba yung regression? Ito po yung bata na kapag hindi niya nakuha yung kanyang gusto, nagre-regress siya. So, bumabalik siya sa dati. Diba? Since preschooler na siya, so bumabalik pa siya sa thumb sucking na dapat na-outgrow niya na during the toddler years. Pero since meron siyang stress or stressful siya during that time, magta-thumb sucking rin siya. Or, umiihi uli siya sa kama na hindi na siya before umiihi, biglang umihi na naman sa kama or sa banig. Di po ba? Or, nagtatantrum siya, nag-headbang siya, di ba? Yung binuumpong niya na yung ulo niya sa dingding or sa floor. Okay? So, yun po yung regression. Bumabalik sa pagiging baby uli. So, ang kailangan lang po rito is tanungin, ano po ba yung problema? Ano ang gusto? No? Anong gusto niya? Okay? So, yun po. So, that is for your behavior by variations. Okay? So, next. Preparing for a new sibling. So, paano natin i-prepare yung bagong baby? Or paano natin i-explain yung bagong baby doon sa ating preschooler? So, may tip po rito, explaining to the child about the upcoming baby rather than hearing it to others. Transferring the baby from a crib to a new bed 3 months ahead might help and explain that the new baby will occupy the crib. So, since kasi siya ang nag-occupy ng crib, since may bagong baby na, so siguro 3 months pa lang ahead na bago ka manganak, explain mo na. Nakatabi na siya, so yung baby na ang mag-occupy ng crib. So, yun po. Next is the sex education. Ano naman yan sa sex education? Do not let the children feel that something should not be taught. There should be an open communication about that topic. Answer questions truthfully. So ito, hindi ko pa na-experience kasi hindi naman ito nagtanong sa akin ng mga anak ko about sex education.
What about you? Naku, saglit, naglo-lobat ako kasi biglang namamatay ito. Pag namatay, balik uli agad kayo. Teka, lobat na siya. Okay. Saglit lang po, saksak ko lang siya sa outlet.
Andiyan pa kayo? Hello? Yes, ma'am. Opo, ma'am. Sorry. Pag naglobat itong aking laptop, bigla-bigla siyang namamatay. Walang warning eh. So, sorry, pasensya na po. Buti andyan pa kayo, hindi pa kayo umaalis. Nakikita niyo yung slides? Hindi na. Di po. So, i-share ko uli, ulitin ko uli. Present uli. Ayan po, nakashare na. Yes, ma'am. Yan, okay na? Nakikita nyo na po? Opo. Okay. So, ito na tayo sa sex education. Okay. So, ito po mahirap explain sa mga preschooler. Okay. Na-try nyo na po ba magtanong sa parents nyo? Na-experience nyo na po ba yan? Yung sex education? Sino po ba nagturo sa inyo? Hindi po. Paano Malaman ko po sa school. Sa school? Sa school during and what age nyo nalaman? Sa kapag Alam po. elementary na. No? So, Elementary po, mga grade 5 po. Grade 5, opo. Kasi dyan, nag-start na ang puberty, kaya ini-introduce nila ang sex education. Pero sa parents, ang hirap itanong yan, di ba? Buti sa akin, hindi rin natanong yan ng anak ko. Kasi hindi ko rin alam paano explain. Di po ba? Kayo kaya ako natanong paano nyo i-explain sa anak nyo. Paano ako ginawa? Saan ako nanggaling? Di ba? Paano po nyo i-explain yan? Kayo nga. May idea ba kayo on how to explain? Okay. So, bahala na kayo. Pag nagkaanak kayo, mag-prepare na kayo ng answer for that. Yung maiintindihan nila na without being awkward. Kasi minsan awkward itanong sa parents, di po ba? Tapos awkward din ang feeling ng parents pag sinagot yon. Okay, bahala na kayo since nurses naman kayo. Sa akin, buti na lang hindi natanong yun ng anak ko. Okay, school-age children. Ano naman yung school-age children? Ito po yung formal schooling wherein grade 1 na ang bata. Ano naman ang gagawin nyo sa mga school age? Ano na ang nursing care? So, we are after still sa physical growth. The average weight gain for a school-age child is approximately 3 to 5 pounds per year. The increase in height is 1 to 2 inches. Knock, knees, and lordosis will disappear now. At the age of 10, brain development has already completed. So, ang tagal pala. At the age of 10, at the age of school age, dun palang nakukomplete ang brain development. Okay? Then, the teeth child gains 28, and then 6 to 12 years of age. Malocclusion and malalignment may be present. So, dito po, nagkakaroon na ng mga sungki. Bakit? Kasi yung kanilang milk teeth hindi kagad natatanggal. So, ito na yung sumusunod na permanent teeth o nag-i-erupt na hanggang nagpatong na sila. Kasi masyadong minsan matibay yung milk teeth, hindi natatanggal agad. So, kailangan i-dentist para alisin yung milk teeth and then mag-align. Tumubo ng maayos yung permanent teeth. Okay, yun ang usually nagiging problema ng mga bata na mamal-align yung ngipin, kaya insecure, kaya usong-uso ang mga braces, di po ba, to align their teeth. Okay, next, sexual maturation. So, anterior pituitary gland begin production of gonadotropic hormones, which then activate changes in the testes and ovaries to cause puberty. Puberty varies between 8 and 14 years old, so physical changes may occur. Okay, concern for girls during school age. Girls are usually taller by about 2 inches or 5 centimeter or more than the boys because their typical growth spurt begins earlier. Breast starts to develop and pelvic begins curves and vaginal secretions is present. Irregular menstruation is present 1 to 2 years after menarche. So, we are expecting na talagang hindi pa regular ang menstruation during that time. So, dapat bilang ka pa ng 2 years, dun palang magiging regular ang menstruation after puberty. Kunwari, 9 years old, nagkaroon.
And then, bilang ka pa ng 2 years bago maging regular yung menstruation niya. And then, for the boys naman, boys are not prepared compared to girls when it comes to physical maturity. Boys become aware of increasing genital size if they do not know their testicular development precedes penis growth. They can worry that their growth will be inadequate. So, kasi una nga nade-develop yung kanilang testes than the penis na iiwan. Sumusunod na lang po yun. Okay? Next. Okay. Chronologic development of secondary sex characteristics for boys and the girls. At 9 to 11, so sa boys, prepubertal weight gain, of course, medyo mataba sila. Okay, sa girls naman, yung breast nag-start na mag-elevate with a breast bud and then breast bud formation and then areolar diameter enlarges. And then by the age of 11 to 12 years old, the boys' the growth of straight down is slightly pigmented hair at the base of the penis. Okay, and then scrotum becomes textured growth of penis and testes begins. Sebaceous gland secretion increases, perspiration increases kasi nga because of the sebaceous gland. So, nagiging pawisin during this age, 11 to 12. And then, sa babae naman, straight hair along the labia, vaginal epithelium becomes horny. pH of vaginal secretion becomes acidic, slight mucous vaginal discharge is present. Also, the sebaceous gland secretion increases, perspiration increases, and there is a dramatic growth spurt. Mabilis ang kanilang pagtangkad. Okay? Next is the 12 to 13 years old or age. The boy's pubic hair is present across the pubis. The penis lengthens, dramatic linear growth spurt, breast enlargement may occur or nagkakadede rin sila ng kaunti. So, we call that gynecomastia. Sa girls naman, the pubic hair grows darker, spreads over the entire pubis, the breast enlarged, still no protrusion of nipples. Axillary hair is present and menarche occurs. Okay, depende rin yan. Merong mga, they have their menarche as early as 9 and then as late as 18 years old. Okay, then parental concern of school-age children or school-age period. Problems associated with language development. The usual problem of school-age children is articulation. Some of them cannot pronounce letters properly. Frequent reading will help in correcting pronunciations. Okay, yun lang po ang i-advise natin kapag gusto nilang mahasa sa pag-pronounce ng isang word. Di po ba? Minsan kasi talagang mahirap, especially kung mayroong dialect sa mga province, di ba? Matitigas tayong magbigkas ng mga words. Okay? Next is the common fears and anxieties of school-age child. Okay? So, ano po ba yung mga fears and anxieties? Anxiety related to beginning school. Ayan, di ba? Ayaw pumasok sa school. Natatakot sa school kasi wala naman silang friend doon. Wala silang kakilala. Okay, paano explain ng magulang sa bata? Ayan. And then, school refusal or phobia. Ayaw nang pumasok minsan dahil iniwan mo, parang nagkaroon ng phobia. Okay? Or baka may nambubuli sa school. Ayan. So, yan ang pang common fears ng mga magulang or parental concern. And then, homeschooling. Before kasi ang homeschooling hindi naman pangkaraniwan. Pero ngayon, talagang ini-implement na ang homeschooling kasi nga because of the pandemic, diba? Talagang hindi na tayo pupunta sa school. Sa bahay tayo magi-school. Okay? Next, children who spend time independently. So, yung mga batang ayaw pa istorbo. Lagi na lang nasa loob ng kwarto, laging nagga-gadget, laging nagde-text, diba? So, concern din po yan ng mga magulang. And then, sex education. So, laging nagkukulong, hindi mo alam kung ano yung ginagawa, kung saan nila natututuhan ng sex education. Next is stealing. So, other children, siguro natututong mangupit sa wallet ni nanay. Di po ba? Nangupit na ba kayo sa wallet na nanay nyo? Kasi pag nangungupit kayo, dapat sa bahay lang, kay nanay lang. Hindi natin dapat yan i-practice outside. Baka mamaya matuto tayong mangupit sa wallet ng kaklase. Iba na yon. Di po ba? Okay, pag ganun, stealing na po yon. Okay? And then, bullying. Ayan, bullying. Yung mga nabubuli sa school, ayaw pumasok kasi may nambubuli.
So, ito po, traits associated with school bullies. Sino ba ang usual na nambubully sa school? Ano ba yung mga traits nila? Usually, the advanced physical size and strength for their age. So, ito yung mga batang malalaki of their age. Yung mga bata, they are the same size, pero yung mga batang talagang matatangkad at malalaki. Usually, sila yung mga nambubuli sa mga maliliit. Di po ba? So, pag yung anak nyo, nakita nyo may kaklaseng malaki, so, inaay na kagad natin yan. Ay, baka bully itong batang ito. Okay? So, yun po. Next is aggressive temperament. Okay? So, yung mga batang aggressive, so, yun po yung usually na nambubuli. Sila yung mga nangaagaw ng baon, di po ba? They are aggressive. So, nangaagaw ng baon, nangaagaw, nangihiram ng pencil, nang walang paalam. Ayan. So, another traits ng mga bata, yung mga batang may parents who are indifferent to the problem or are permissive with an aggressive child. Ito yung mga walang pakialam sa anak nila, kahit na nambubuli, okay lang. Kasi anak naman nila ang nambubuli, hindi nabubuli, di po ba? Okay, mga walang pakialam na nanay at tatay, permissive pa, okay lang sa kanila na mambuli yung anak nila. So, hindi naman po tama yun. Okay, dapat gawaan ng paraan ng school. So, siguro sa inyo naman, walang nabubuli sa school, ano? May nambubuli pa ba sa school? Sa BSU? Diba, first year kayo, may mga bully ba sa school? Hello? Wala po. Asaran na lang. po, ma'am. Asaran lang. Game naman kayo sa asaran. Kumaganti naman po. So, yun po. Di ba yun ang turo natin sa mga anak natin. Pag binuli ka, bulihin mo rin. Pag sinuntok ka, suntukin mo rin. Di ba? Yun po yung permissive parent na, ano ba to? Konsentidorang magulang. Di po ba? So, maganda yan. Lumalaban para alam niyo yung right niyo. Di ba? Wala kang karapatang mambuli. Pareho lang tayong estudyante. Okay. And then, parents who typically resort to physical punishment. So, yung mga batang nambubuli, usually sila yung laging nasasaktan ng mga magulang na laging napapalo. Siguro, kumaganti sila sa mga classmates nila. Okay, so yun po yung mga bully na bata. Okay, another traits is there is the presence of a child who is a natural victim. Sino po ba yung mga natural victim? So, minsan yung bata, kahit ayaw mambuli, may mga natural victim pala. So, sino sila? Sila yung mga maliliit na bata, yung mga insecure, yung mga low self-esteem, yung mga hindi nagsasalita. So, usually, sila ang mga nabubuli. So, kung yung mga anak nyo, ganito ang kanilang characteristics, turuan nyo na maging madaldal at i-boost yung kanilang self-esteem. Di po ba? Dahil ayaw nating nabubuli. Next, ano pa ba yung parental concern? Recreational drugs. So, since hindi naman natin nakikita yung mga anak natin o yung magiging anak nyo 24/7 inside the school, baka mamaya meron nang nang-aalok or nakakausap na nag-offer na ng drugs. Okay, so yun po yung kinatatakutan ng mga magulang. Okay, so next is adolescent. Ano ba yung adolescent na yan? So these are what is the nursing care of family with adolescents? So physical growth. The major milestone of physical development in the adolescent period are the onset of puberty at the age of 8 to 12 years of age and the cessation of body growth about around 16 to 20 years old. Puberty is the time at which an individual first becomes capable of sexual reproduction. A girl has entered puberty when she begins to menstruate. A boy enters puberty when he begins to produce spermatozoa. Secondary sex characteristics such as body hair and breast growth are those characteristics that distinguish the sexes from each other but that play no direct part in the reproduction. Okay. So, syempre kahit maliit ang breast ng babae, still capable siya of reproducing. Okay. Sexual maturation in adolescence for male and female. 13 to 15 years old, the growth spurt, pubic hair abundant and curly. Hair is abundant and curly. The testes, scrotum, and penis enlarge. Axillary hair are present. Facial hair fine and downy. Voice changes happen with annoying frequency. Ito yung pumipiyok. Di ba pag pumipiyok, nagbibinata na siya, di ba? Tinutokso sila. Okay, for the females, pubic hair thick and curly, triangular in distribution. Breast areola and papilla form secondary round. Menstruation is ovulatory, making pregnancy possible. Ayan, so ibig sabihin, as early as 13 hanggang 15, once na nag-menstruate na siya,
pwede na siyang magbuntis. Kasi nagkaroon na kami ng pasyente as early as 14 years old, nanganak na siya. Okay, ibig sabihin 13 years old, nag-asawa na siya. So, inantay lang mag-mens and then nag-anak na. So, ang asawa niya is 15 years old. So, isang year lang ang pagitan. So, how come na mabuhay nila ng maayos yung baby kung pati sila mismo is baby themselves? Di po ba? Ang hirap nun, ang agang pumasok sa sitwasyong magulo. Okay, di ko naman sinasabing magulo ang pagpapamilya, pero ganun kaedad, hindi pa ka-mature emotionally and yung personality nila, hindi pa prepared para magkaroon ng isang hindi man sinasabing burden ng anak, kung hindi isang parang somebody to take care of na sila mismo ay inaalagaan pa rin. Di po ba? Next is 15 to 16 for males. Genitalia, adult scrotum dark and heavily rugated, facial and body hair present, sperm production mature. For the females, the pubic hair curly and abundant may extend onto the median aspect of the thigh, lalo na kung balbon, lagpas-lagpas yan hanggang singit, diba? And then, breast tissues appear adult, nipples protrude, areolas no longer project as separate ridges from breast, may have some degree of facial acne. So, nag-start na, tubuan ng tagyawat. Kaya okay lang yan. 16 to 17, pubic hair. For the males, pubic hair may extend along medial aspect of the thigh. The testis, the scrotum, and the penis is adult in size. May have some degree of facial acne or gynecomastia or enlarged breast tissue. So, sa babae naman, nag-i-stop na siyang lumaki. End of skeletal growth. Sa lalaki naman, by the age of 18, end na ng skeletal growth niya. Okay? Next is the developmental milestone of the adolescence. Ano ang play na nyo? Sa inyo na ito Kayo na ito. So, anong play? From school age activities of active games to more adult forms of recreation such as listening to music, texting or chatting, or following a sports team's wins and losses. Diba? So, yan na ang inyong interest. Yung interest nyo. Okay, emotional development. You start accepting your body changes, di po ba? So, na-accept nyo na ay, dalagita na, hindi na pwedeng umupo ng kung papapapano, nagkakasuso na, dapat nagbabra na, di ba? Kasi may mga taong ayaw magbra. Okay, kasi parang nasisikipan sila. So, you have to accept na dapat magbra na kasi mayroon ng breast. Okay, establishing a value system or what kind of person they want to be. So, ito, parang hinuhon mo na yung sarili mo. Anong gusto mong maging tao? Ayoko maging ganyan. Pag nakita kang hindi maganda, hindi naman ako ganyan. Kasi ganito ako. So, yun po. Then, making a career decision. So, ito, nag-start mo nang gustuin kung ano ang gusto mong kuning kurso. Ayan. Then, becoming emancipated from parents. Ito, gusto mo na maging independent. So, gusto mo yung decision making mo masunod. So, yan. Ayaw mo nang pinakikialaman ka na sa mga decision mo. Sa pagpili ng damit, di ba, meron ka ng kanya-kanyang gusto. Yung binibili ng nanay mo, ayaw mo nang isuot kasi style ng nanay mo yun, hindi naman yun ang style mo, di po ba? So, yun po. And then, cognitive development. Ano naman yung cognitive development na yan? It involves the ability to think in abstract terms and use scientific method. With their ability of problem-solving method, they can start planning their future. Ayan, nag-start ka na ng future mo. Kasi meron ka na rin dito, mga crushes. Now, ito naman po ang topic natin is health promotion. Kanina nakita natin yung mga problem, yung mga parental concerns, and yung mga fear. So, dito naman po, magpo-focus naman tayo, health promotion. Paano mag-promote ng health sa activity of daily living. Alam kong na-topic nyo na to before, pero isa-isayin natin mula infancy na naman po ito. Okay, so ito nakita nyo, the number of hours of sleep, di po ba yung, ano ba ito, bathing, eating, playing, exercise, going to school, ayan. So, yan po yung ating ipopromote yung activity of daily living or healthy lifestyle. Okay. So, balik na naman tayo sa infant. Paano natin i-promote ang infant safety? How do we promote health sa mga family na mayroong baby?
So, unang-una na, aspiration prevention. Diba? Sabi nga natin, pag nagpi-feeding si baby, dapat anong posisyon? Semi-sitting or sitting position. Kasi to prevent aspiration pneumonia. Kasi pag nakahiga, pinadede ang baby or pinakain, pwedeng mapunta sa lungs. At pag napunta sa lungs, magkakaroon ng pneumonia. And that is fatal among newborns or among baby. 1 week na hindi na-treat ang pneumonia, pwede niyang ikamatay. Okay? Another is fall prevention. So, ito prone din sila kasi since bumibiling-biling na sila or gumagapang na or lumakad na, nakalabas ng kwarto, bumaba ng hagdan, nahulog. So, fall prevention. So, dapat lagi silang may bantay. Okay? And then, car safety. So, sa sasakyan, dapat meron silang car seat. Hindi natin pwedeng paupuin ang bata sa side ng driver. So, dapat sa likod siya na meron siyang sarili niyang car seat. Okay? Next, safety with siblings. Okay? Ano ba? Playing with siblings, di ba? Kung nakikipaglaro ka sa anak mo, dapat hindi ganun ka masyadong, or yung mga kapatid niya, kalaro niya, baka mamaya akayin yung baby, patayuin, gawing manika. So, yun po, isa ring dapat safe ang bata. Next, bathing and swimming safety, di ba? So, pagpapaligo, baka mamaya iniwan mo, nakalimutan mo, kinuha mo yung sabon, nasa loob ng tub yung baby, binitawan mo, naku, nag-slip under the tub, underwater, so pwedeng malunod kahit na ba mababaw lang yan, dahil di pa yan marunong tumayo. Okay, sa swimming pool naman, so di ba, yung mga baby talaga nagsuswimming, pero yung chlorine water, so it irritates the epithelium of the lungs, na nagko-contribute daw sa asthma during childhood. Okay, so siguro dapat i-check muna natin. Pero sabi nila kapag yung swimming daw, nakakagamot daw yan ng asthma because of the breathing pattern. Kasi hihinto ng paghinga. So yun po, malalim ang paghinga bago sila sisisid, di po ba? Kaya yung breathing pattern. Pero nga lang, yung chlorinated water, it irritates the lung epithelium. Another, promoting infant safety is child-proofing. So, yung house natin dapat child-proof. Or, paano gagawin natin? Like covering the electrical outlet, moving furniture out of the child's pathway, putting small objects off the floor, use paints that is not harmful, sharp corners must be padded, rubber mats can be placed to prevent head banging, avoid giving small toys that can be swallowed, and door must always be closed. Okay? So, yun po yung child-proofing. Pag may baby, dapat ipa-child-proof ang bahay. So, bibili ka ng mga mat, di ba? Rubber mats, mga pang-cover sa electrical outlets. Next is promoting nutritional health of an infant. So, breast milk is best for baby. It has complete nourishment that the child needs until 6 months. So, tapos na tayo rito, di ba? All vitamins are included except vitamin K, which is given IM at birth. So, sabi nga natin, ang only vitamin lang pala na wala sa breast milk is vitamin K. Kaya binibigay po yan right after birth. So, early weaning from breastfeeding can lead to obesity. Since formula milk has sugar in it, prolonged breastfeeding until preschool might impair child's growth since the nutrients are not enough to sustain the body needs of a growing child. So, yung 6 months kasi, yun lang po yung kayang masusuplayan ng breast milk ng enough nutrients. But as the child grows, mas kailangan niya ng mas maraming nutrients na yung breast milk is not enough para masuplayan niya yung needs ng bata. Kaya dapat nagsusupplemental. Kaya this is the right time to do supplemental feeding. Okay? And then recommended dietary intake for an infant. So, ito alam nyo na to. Alam kong na-discuss nyo na to sa nutrition. Gaano ba karaming calorie ang dapat meron ang bata. So, dito po basahin natin. Calorie allowances can be reduced gradually during the first year from 120 per kilogram of body weight at birth to 100 per kilogram or 45 calories per pound at the end of the first year to prevent overweight. Okay. Introduction of solid food. Many parents are excited to feed their child. They must be reminded that they have to wait until extrusion reflex fades. That is 3 to 4 months in time when the digestive tract matures. Okay. Next is techniques for feeding solid food.
Okay, ano yung pwede mong i-offer when you are doing complementary or supplementary feeding? Iron fortified cereal with breast milk. This is to prevent anemia. So, pwede nyong gamiting milk yung breast milk. Ihalo doon sa cereal. Okay, vegetable can be pureed as a source of vitamin A. Okay, so yung mga ano bang vegetable ang rich in vitamin A, yan, unang-una na yan, lagi nating kilala natin si carrots, di po ba? Pwede nating i-pureed or i-osteurize para mag-liquefy at madaling isubo sa baby. Then fruits can be strained as a source of vitamin C. So yung mga dalandan, calamansi juice, orange juice, pwedeng salain and then as a source of vitamin C. Flake meat as a source of protein. Iron B vitamins encourages chewing when the teeth erupt. Okay? At the end of the first year, egg yolk can be added as a source of iron. Advise parents to be cautious in giving allergenic food like peanuts, tomatoes, wheat, fish, and eggs. Avoid using of honey as sweetener because it may contain botulism spores. Bakit? Kasi yung honey, hindi naman natin yan niluluto. Naka-preserve lang yan. So, during preservation, we're not sure kung anong bacteria ang pwedeng tumubo. Kaya, we do not introduce honey as the sweetener. Except kung bago po yung honey. Okay? Introduce food one at a time and may be eaten for 3 to 7 days before introducing a new one to check if the child's allergy for a certain food. So, check nyo muna kung allergy ang bata sa isang pagkain bago kayo mag-introduce ng panibago. So, sabi rito, dapat 3 to 7 days nyo muna ang obserbahan yung pagkain kung allergy siya o hindi bago kayo mag-introduce ng panibago na naman. So, medyo mahaba-habang pag-iintay yun. Okay? Do not overfed newborn, can only hold 2 tablespoons. So, ibig sabihin, 2 kutsara lang ang kaya niyang ma-hold sa kanyang sikmura. Huwag niyong pakainin ng pakainin, baka matuwa kayo, nakyutan kayo, nga siya nang nga, pakain naman kayo ng pakain, baka magka-overfed, sasakitan niya ng tiyan. Di po ba? Okay, kapag 1 year old na siya, the stomach can hold 240 ml or isang cup. Kapag 1 year old, ganun lang po kadami. Huwag nating pakainin ng pakainin. Okay, establishment of healthy eating patterns. Okay, the main purpose of feeding is to provide nourishment, the right food. Right food should be eaten at the right time with the right amount and should be nutritious. So, healthy, happy infants will be hungry at mealtime and will eat. So, syempre, yung mga bata, pag umiiyak, huwag nyo munang pakainin kasi lalong aayawan niya yung pagkain, itutulak niya yan. So, dapat nasa mood siya pag mag-i-introduce kayo ng pagkain para kakain siya at nilalaro, di po ba? Yung eroplano, di ba? Medyo manguuto-uto ka rito. Magiging playful ka. Kahit hindi ka playful, dapat ma-develop mo ang pagiging playful, lalo na kung pedia nurse ka. So, uutuin mo yung batang kakain. So, kung wala kang hilig sa bata, nade-develop naman yung skills na yan. Pero kung talagang ayaw mo, pwede ka naman sa ibang ward. Okay? Pero sa akin, mas madaling alagaan ang bata kasi andyan ang nanay. May katulong kang mag-alaga. Hindi lahat sa'yo. Hindi katulad sa iba. Ikaw talaga from feeding, bathing. Ikaw ang gagawa. Pero sa bata, yung nanay ang gagawa for you. Okay? Next, if infant refuse to eat, yes? Yes? Yes po? Sorry po, ma'am. Okay. So, if infant refuse to eat as parent the food they are offering. So, ano ang preferred food ng infant kung ayaw niyang kumain? Kasi baka ang kinakain niya ay yung malalambot. Nag-o-offer ka ng chicken. Although yung ibang bata gusto ng chicken, baka itong batang to ayaw niya ng chicken, baka gusto niya vegetable. Kasi maraming bata ngayon, nakikita ko kumakain ng gulay. Okay? An infant who is stressed or overstimulated may not eat well. Provide quiet environment away from siblings before mealtime. Or yung laro ng laro, hindi mo sila maiistorbo, hindi mo mapapakain. So, pagpahingahin mo muna bago mo pakainin. Kaya quiet dapat yung environment. Walang batang naglalaro sa tabi niya. Kasi kung may naglalarong bata sa tabi niya, hindi rin siya kakain, maglalaro lang rin yan. Okay? And then encourage parents not to force infants to eat if they are not hungry. Force may lead to regurgitation and vomiting that could result in feeding problem. Okay. Infant who is not eating and thriving for food should be examined. So, kung ang infant, palagay mo, hindi na kumain ng umagahan, hindi pa rin kumain ng tanghalian,
hindi na maganda yan. Nag-skip na siya ng 2 meal. So, dapat ma-check up na siya. Baka may sakit siya or masama ang pakiramdam niya. Especially kung hindi pa siya nagsasalita. Next, weaning. Pag-awat. Paano inaawat sa breastfeeding? So, breastfeeding is good for babies up to 6 months old. Since sucking reflex starts to fade during this month, parents may consider weaning her child. Choose a feeding within a day and introduce fluid by a cup. After a week, another feeding, but still offer fluid until the child gets used to the routine. Offer more fluids if the weather is too hot to replace fluid lost because of respiration. Okay, so yun po ang tip dito. So pag nag-introduce ka ng pagkain, wag basta-bastang aawatin daw ang baby sa breast ng nanay. Paisa-isa lang, di ba? Okay, so kapag nag-fade na yung sucking, mag-offer ka ng 1 cup and then sa susunod pa 1 cup hanggang masanay siya sa routine. Okay, self-feeding. At the age of 6 months, a child is excited to hold a spoon and feed by themselves. Although it is not neat eating, parents may spread newspaper on the floor to catch spillage. If the child plays with the food, squeeze it or place it on their body. That is time to end their meal. If the child plays with the food, squeeze it or place it on their body. That is the time to end the meal. So, ibig sabihin, pag i-squeeze niya na yung pagkain niya or nilalaro na niya, end na ng meal yun. Tapos na siyang kumain, ayaw na niya. Baka marami ka lang nilagay sa plato, kaya akala mo hindi siya kumain ng marami. So, konti-konti lang pa ang pag-introduce ng food sa baby. Okay, so the time is already 4:21. So, I will give you time to review, 10 minutes review, and then at 4:30, I'll open the quiz, and then i-close ko po siya ng 5. Okay po ba? Pasensya na po 30 minutes lang anyway. 15 items lang naman po yon. And then expect na po every meeting po natin may quiz ako. Okay lang po ba yun? Naririnig po ba ako? Opo. Okay, sige. Review muna kayo, 10 minutes, and then open ko ng 4:30. So, pwede na po tayong umalis sa meet. Okay, thank you for listening. Have a good day. Okay, thank you po. Okay, thank you. Bye, ma'am. Salamat po. Okay, thank you rin po for the time. Okay. Thank you po, ma'am. Okay. Thank you po. Thank you rin po. Pwede na po mag-out sa meet. Sa classroom na po ang punta mamaya. Thank you po, ma'am. Thank you rin po.